Bubukas ko lang 17 seconds agad. Ayan. 1 million viewers. Hello, shout out to everyone. For my 2 million viewers and 1 thumbs up. Hello, CC Garadishes with love. Thank you for coming to my LS. Sino? Hindi siya makapag-LS. Hello, CC. Ayan, thumbs up na ako, CC. Thank you. Thank you for the thumbs up of love, CC. Thank you so much. Ayan, nandito si CC Gara. Nasa work ka pa ba, CC? Bakit kaya malabo itong camera ko ngayon? Dati hindi ganito eh. So, sige, mag-antay-antay tayo ng mga papasok sa ating live streaming today. Ayan, yung title natin for today is Train Your Mind to Stay Calm in Any and Every Situation. Thank you so much. Antay-antay tayo. Naririnig niyo ba ako? Kasi parang medyo mahina. Okay lang ba? Hello, Sisi. Naririnig mo ba ako? Umiikot kasi. Pag weekend kasi medyo maano ang internet kasi yung mga walang pasok kaya mostly nasa internet. Kaya eto, tiyaga-tiyaga tayo basta hindi siya mag-off. Kasi yun ang mahirap, yung biglang mawawala. Okay, so antay-antay lang tayo. Thank you, thank you. 2 million viewers. For my 2 million viewers. Thank you. Kaya, alisin ko kaya ito muna. Ayan. So, yan. Try natin. Try natin ang umiikot na internet. Lahat naman kagabi nga naghang na siya. Yan ang nakakainis. Mhm. Ayan. So, patayin mo ang laptop. Ayan. So, 3 million viewers. Thank you so much, guys. Kayo ang mga early bird ko. Salamat sa inyo. Ayan, andyan si Sisi Gara Dishes with Love. Gara Dishes with Love. Thank you so much, Sisi. So, for 4 million viewers. Thank you so much. Ayan. He is in the house, guys. Thank you so much.
Mr. Sin Sadi is in the house, guys. So, if you are not connected to Mr. Sin Sadi, kindly check his channel and be connected. Ayan. Sabi ni Mr. Sin Sadi, Gara dishes ka see me, sabi niya. A foreigner siya, si Mr. Sin Sadi. So, Mr. Sin Sadi, from what country do you came from? Mr. Sin Sadi? Ayan. So, thank you so much, Mr. Sinsadi, for coming. Ayan. If you are not connected to CZ Gara Dishes with Love, kindly check her channel and be connected to her, Mr. Sinsadi. Thank you so much for coming over. And don't forget my thumbs up, sir. Thank you so much. Okay. So stay tuned, guys. Okay. Patient is not an ability to wait, but the ability to keep a good attitude while waiting. O, di ba? I-wait lang natin na matapos natin yung mga bananas natin and then, ayan, start of na yan. So, this is it. Kabayan, Alalab El, good PM host, good PM din to sa'yo, Kabayan Alalab El, o yan guys. Nandyan din si Mr. Sinsadi, uh, I don't know if what country did he come from. Hindi siya kasi, medyo hindi siya sa English, kaya yung language lang nila. So, hindi ko din naman maintindihan yung sa niya, yung sa channel niya. Kaya, tinatanong ko siya kung anong country siya galing. So, guys, if you are not connected to Mr. Sensadi, kindly check his channel and be connected. So, shout out to my 7 million viewers. Thank you so much, guys, for coming over to my live streaming today. Ayan. Ayan. So, shout out to you, Kabayan Alalabel. Shout out also to you, Mr. Sensadi. Shout out also CC Gara This is with Love. Shout out to Gandang Honey. Shout out also, big shout out to you, Tol, Darna Alec OFWUAA. So guys, we have to wait the all of our friends to come over here in my live streaming today. So that's it. Kindly check the channel of every one of us and be connected. So good evening everyone. So let's stay tuned and let makes more friends here. Okay. So hello Mr. Sansade. Good evening to you, sir. Thank you so much. Mm. So shout out for the BE15 team. Andyan po si Sis, Gara Dishes with Love, Gandang Honey, Darna Alec OFW, and still in the house, Kabayan Alalab L all the way from Seoul, Korea. So guys, if you are not connected to Kabayan Alalab L, kindly check her channel and be connected. Thank you so much for my 7 million viewers. So guys, kindly give your thumbs up to Ate Bicolana Ako Vlog. Thank you so much. Yes po kabayan. Thank you so much. Very supportive a friend and a kababayan. Lalab all the way from Seoul, Korea. So guys, kindly check her channel if you are not connected to Lalabel. Be connected to her. So guys, don't forget to give your thumbs up to Ate Bicolana Ako Vlog. Thank you so much. Ayan. Sadi Alalab, see me please. Ayan. Sabi niya ni Miss. So, Mr. Sadi,
Can I ask if you what country do you came from, Mr. Sinsadi? So that we can adjust if you are cannot understand more in English. So we need to know what country do you come from. Ayan. Chin Chansu, hello. Ni hao ma Chin Chansu. Kanina to. I think this is for Dad EDTV. Chin Chansu. Guys, if you are not connected to Dad EDTV, kindly check his channel and be connected, guys. He is a very supportive friend. Daddy EDTV. Ayan. Oh, he is from France. So, guys, Mr. Sinsadi is all the way from France, Italy. Okay. Thank you, Mr. Sinsadi. Ayan. So, Joros21, low po host. Yes, hello to you. Let's welcome Joros21 is in the house, guys. If you are not connected to Mr. Joros21, please check his channel and be connected to Mr. Joros21. Big shout out to you, Mr. Joros21. Thank you for coming to my live streaming today. So let's make friends, let's grow, and be positive. And guys, let's welcome Mr. Renz Manggubat. Mr. Renz Manggubat is in the house. So let's welcome and a big welcome to Mr. Renz Magubat. Hi host. Shout out din to you, Mr. Renz Magubat. Guys, if you are not connected to Mr. Renz Magubat, kindly check his channel and be connected. Thank you for my 3 million thumbs up of love. Thank you guys. I love you all as always. Now guys, let's go, let's grow and be positive. Diba? Just spread the love that lasts a lifetime. Please don't spread the love that lasts in a day. Ayan. So, let's go and sana we can motivate each other this evening. Ayan. Rams Manggubat, Tamsak tapos. Ayan. Thank you so much for the love of Tamsak, Mr. Rams Magubat. Ayan, guys. Sabi ni Mr. Sinsadi, Rams Magubat, hi. Ayan. So, guys, Mr. Sinsadi is all the way from France. From France, si Mr. Sinsadi. So, guys, if you have a time, kindly check his channel and be connected to Mr. Sinsadi. He is also a very supportive. So during your live streaming, he always be there for you. Nakasupport talaga siya all the way until na mag-end yung LS mo. So guys, kindly be connected to Mr. Sinsadi. Ayan. From Mr. Joros21, tapikan na po tayo, promise. Balikan ko kayo agad. Ayan. So, Joros, if you are not connected to Mr. Joros, guys, kindly check his channel and be connected. Ayan. From Renz Manggubat, go Sen. Ayan. So, go Sen, yun ang sabi. So, Mr. Sinsadi, let's grow. Sabi ni as Renz Magubat says, Sensadi, let's grow. Ayan. From Kabayan, Alalab, shout out sa lahat. Thank you so much. Ayan guys, if you are not connected to Alalab L all the way from Seoul, Korea, kindly check her channel and be connected. Ayan. Mhm. Ayun, si Sensadi, ano nyo na siya. Guys, iwasan lang natin yung mga Ayan. So, Renz Magubat, I think Miss Chin Chansu is Daddy EDTV. So, kindly, hindi ko alam eh. So, Mr. Chin Chansu, can you give me your main channel so that I can shout out your channel too? Thank you so much for coming to my live streaming. Ayan. Renz Magubat, go, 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 Chin Chan.
Ayan, guys. Also, Sisi Gara this is with God is in the house. Thank you so much, guys. Shout out. Shout out to everyone. Kindly check your channel and be connected, guys. So let's go, let's go, and be positive. Ayan. From Mr. Baggy Boy, hello everyone. So guys, if you are not connected to Mr. Baggy Boy, kindly check his channel and be connected to Mr. Baggy Boy. Ayan. JCJU Japan, hello po, magandang gabi host. Magandang gabi din sa iyo guys. Let's welcome Miss JCJU Japan is in the house. So if you are not connected to her, kindly check her channel and be connected. Ayan. So guys, let's go. Let's go and be positive. Here we come also, let's welcome Team Phil Jacob. Shout out sa lahat ng mga friends natin dyan. Ayan guys. If you are not connected to Team Phil Jacob, kindly check her or his channel and be connected. Let's welcome Team Phil Jacob. Ayan. So, Jane Kahara is in the house. Hello, Jane. Kumusta ka? Shout out din sa'yo. Thank you so much. From Alalab L. Maya ako magdidik charge ko pa ang isang CP. Okay, sige. Kabayan Alalab. Okay, here it is. Amaya Taos Vlog. Sila po Ate Bicolana. Okay, sige mamaya. So, iwasan natin yung word na dikit. Tapos nadikitan na kita. It's, sore eyes po yan kay Lolo. So, na tayo ni Lolo dyan. So, i-delete ko po yung may mga message na ganon. Guys, be aware those words na ayaw na YT world. So, be aware guys sa lahat. No comments of caps locks, no comments of emojis, and no comment of those words na ayaw ni Lulu, especially numbers. If you are going to comment the numbers, please write in a full words, not a numerical. Okay, so let's go. Let's welcome also the agriculturo. Turo. Gandang gabi po sa lahat. Hello host. Yes, hello to you, Mr. Miss the agriculturo. If you are not yet connected to the agriculture turo, kindly check her channel and be connected. Ayan guys. So, mga taos vlogs yung paharada na po. Pabalik na lang. Yes guys. Miss Sisteret Amaya Taos Vlog. Natin, so, so that we can learn each and every one of us doon sa mga ayaw ni Lulu Whitey. Kaya ako, sinasabi ko talaga kasi para maging aware tayo din, mag-grow tayo step by step, diba? So, pag kayo naman ang nag-live streaming, sasabihin nyo din yan, lalo na kasi hindi mo alam, may mga pumapasok sa live streaming mo they are the new YouTubers, small YouTubers like us. So, let's grow to each other fairly. Okay? So, mag-grow tayo na walang maiwan sa baba. Kasi pag nag-violate tayo ng rules and regulations sa YT, hindi tayo makakapag-grow. Kaya so, follow the rules and regulations. Okay guys, so let's go on. Maya Taos Vlogs, mute po kayo. Mute po ako. Hindi pa ako marinig. Hindi pa ako marinig. Okay guys, Jing paharahos yung mic nyo. May problema. Ay, okay, sige. Hello, hello, hello? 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 Hello guys? Can you hear me? Ayan, naririnig ko. Naririnig ko naman, baka yung sa inyo. Okay na, okay. Thank you, thank you, thank you. Ayan, so maybe may lang kasi mahinang internet pag weekend. So, let's go, let's grow and be positive. Ayan.
Chinchanso, hina boses mo, te. Ah, okay. Chinchanso, is that you, gandang honey? Ayan. Ha? Kaya nga. So, hindi ko, so wait lang ah. Okay, guys. Okay na? Napindot ko ba? Wala naman ako napindot. So, okay na, guys. Kindly, sagot. Good na ngayon, host. Ah, okay na, okay na, okay na. Thank you so much. Ayan, so sorry. Sorry for the inconvenience, guys. So, let's go, guys. Magmahalan tayo. Spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Okay? So, pag magmahal tayo, sabi ko nga, di ba, hindi lang ngayon kailangan natin ang bawat isa. Kailangan natin ang bawat isa sa atin habang buhay ang YT world. Kaya kapit lang tayo mga bes. Ayan. So, ayan, nagaanuhan na sila. Mag-fight-fight lang tayo dito, guys. So, kung sino ang mga naman 'to, mga legit naman, mga totoo naman at alam na nila yung proseso. So guys, kung sinong mauna, basta tamang nood, tamang bakas at tamang tapik. Piliin nyo lang yung pinaka-shortest video nila sa mga videos na nasa channel niya at yun ang panoorin nyo para hindi mahulog sa banga at hindi ibabasura ni Lolo Whitey. So guys, let's go on. So, sabi ni Miss Ding Para, good na ngayon, host. Ah, okay. Thank you, Miss Jeng. Ayan, Chinchancho, okay na. Ala Love L, okay na. Thank you, guys. Thank you, thank you. Ayan. Gara Dishes with Love, okay na, Sisi. Thank you, Sisi. I love you. From Sistra, Maya Taos Vlog, the Agriculture Turo, OTW po. Yes guys, basta ang turo ko sa inyo, huwag kayong mention ng words na masakit sa tenga ni Lolo Whitey para hindi tayo mapalo. We have to follow the rules and regulation kasi pag nag-violate tayo, sa atin din, tayo din ang mamroblema at tayo din ang hindi mabibigyan ng mga watch hour natin, tsaka yung mga naging bagong friends natin. Siyempre malalaglag yun eh, 'di ba? So, spread only the love that lasts in a lifetime and don't spread the love that lasts in a day. So, do you know what I mean, 'di ba? Yung magbigay ka ng love na naglalas lang in a day. So, hope you gets me na. So, sa YT kasi, we only use common sense, 'di ba? Pag shoutout ka na, alams na. Ayan. So, sige. Aha. Sabi ni Amaya Taus Vlog, Renz Manggubat, okay na sa'yo. Ayan. Sisi Gara, this is with love. I love you more, Sisi. O, yan, di ba? From Miss the Agriculture Churu at Team Phil Jacob, dana po ako sa kubo nyo at nagwiwan din ng bakas po doon. Ayan guys, iwasan pabalik, padikit. Ayan, di ba? O, so iwasan natin next time, okay? So, Rance Manggubat. Mga guys, yung bagong video ko na Catriona Dance, sobrang iksi, pasyalan nyo ako guys. Antay ko kayo. Ayan, sinabi na ni Mr. Rance Manggubat yung kanyang pinaka-shortest video. So guys, let's go on. Let's go, let's grow, and be positive. Ayan. From Kabayan, Alalab L, sana nga. Yes, 'di ba? Kasi mostly talaga ay isa pa guys, if you are going to comment the video, ang iko-comment mo yung naaayon din sa video na pinanood mo. Kasi ang iba, sumayaw, ang kinoment, lumangoy, di siyempre nabasura ni Lolo Whitey, 'di ba? So kung sumayaw siya, sabihin niyo kung ano yung nakita niyo dun sa video, kung paano siya sumayaw, magaling ba, maganda ba, nagustuhan niyo? 'Yan. Pero 'wag naman kayo mag-comment nung, "Hello, new friend 'to, pabalik naman." Ayan, 'di ba? So, malaking foul talaga yung gano'n. So, guys, comment in a proper way.
Then, i-comment nyo na naaayon doon sa video na pinanood nyo yan. So, big shout out to my 12 million viewers. 7 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much. Ayan. Sabi ni sabi ni Chin Sanso, sis at Gara Dishes with Love. Hi! Ayan. So, alalab sana nga from Sisi Gara Dishes with Love at Chinsan. So, hello sa you, sis. Ayan. Susan's Vlog and Kuwait, guys. Let's welcome Miss Susan, Vlog OFW Kuwait. So, if you are not connected to Miss Susan Vlog Kuwait, kindly check her channel and be connected to her. From Miss Susan Vlog Kuwait, Tamsak na host. Thank you so much for the love of Tamsak, Ma'am Susan. Thank you so much. Amaya Taos Vlog, Susan Vlog, so FW Kuwait. OTW na si Amaya Taos Vlog. From Miss JCJU Japan, Maya, dan na po ako sa'yo. O, ayan, dyan, sige. Mag-anuhan kayo ha, basta tamang nood, tamang topic, at tamang bakas. From Miss Jing Fahara, playing Amaya Taos Vlogs. Ayan, si Miss Jing. Hello to you, Miss Jing. Kumusta na ang bahay natin dyan? Miss The Agriculture Turo at Jing Paharadan na po ako sa kubo mo. Nag-iwan din ng bakas po doon. And guys, so please, huwag nyo na yung sabihin yung mga word na pabalik, padikit, nadikitan na ha. So, wag yan. Common sense na lang tayo guys. Once you shout out the person, yun na yun. Sabi ni plangganitan na. Ayan. So guys, ayan, sabi ni Miss Renz Magub, ay sabi ni Miss Amay Taaslag at Susan Vlog RFW Dana po. Okay, thank you. So basta walang dikit, padikitan, pabalik, wala nang word na ganun. Use our common sense guys. Ayan. Gan. Kasi makukuha na natin yun eh. Simple mathematics lang yan. So guys, so let's go on. Let's also welcome Miss Jenny Baywasan. Good evening. Good evening to you, Miss Jenny. If you are not connected to Miss Jenny Baywasan, kindly check and be connected. Ayan, hello to you, Miss Jenny. Good evening. Thank you for coming to my live streaming tonight. Team Phil Jacob, mag-iwan ng bakas at lilinisin ko at makipagkaibigan tama para hindi masayang. Yes, correct, 'di ba? So guys, be aware. Tapos yung comment natin, please lang. Ayan, maging alerto tayo lahat lagi. Kasi ayan, so promise Jing Fahara, puntahan ko kayo da agriculture. Amaya Taos Vlog, Jenny Bawasan, OTW na yan. From Kabayan Al-Lalabel, ako nga laging tama gawa. Yes naman, basta natuto na tayo, alam na natin, di ba? Yung mga baguhan kasi, tapos yung ibang na parang, parang may fear, may takot sila na hindi sila ihagbak. Pero, you have to be, maging positibo ka na lang. Kung nagbigay ka at hindi ka binigyan pabalik, maging thankful na lang tayo guys. At least nakatulong tayo sa kanila kasi pag may mga ganong tao naman, hindi naman sila nag-aasinso, di ba? So, live it to the X. Yan. So, guys, continue lang tayo, kahit naghihina ang aking Ethernet, okay lang yung connect. Ayan, so nag-connect na naman ulit. So guys, JCJU Japan at Jing Paharada na po ako sa bulaklak mo po. Ayan, Alalabel, naka-charge pa isang CP ko. Okay? Habib Albi, Tamsak Danhos. Thank you so much, Habib Albi. Thank you so much. Sisi, thank you so much sa'yo. Dave Pulido is in the house, guys. Ayan, if you are not connected to Mr. Dave Pulido,
be connected to him. Ayan. SBL channel is also in the house. Thank you sa iyo SBL channel for coming to my live streaming today. Thank you so much. Shout out sa lahat dyan. Ayan. Abu Dhabi YouTube Superman, thank you so much for coming to my live streaming. Abu Dhabi YouTube. She's she is also doing her live streaming, guys. So if you are not connected to Abu Dhabi YouTube, kindly be connected to her also. Miss Amaya Taos Vlog SBL channel OTW. Abu Dhabi YouTube, shout out. Shout out din sa'yo, Abu Dhabi YouTube. Thank you so much. Jing Pahara, dan sa'yo, the Agriculturo. Thank you so much. Ayan. SBL channel, sino gusto magahalan dyan? Ayan. So, sige, magunahan na lang kayo, guys. Kung sino ang mauuna at may nagbakas ng tamang nood, tamang bakas at tamang tapik. Ayan guys, yun lang ang gagawin natin. SBL channel, dito lang ako, mahalan tayo. Ayan. Team Phil Jacob, the Agriculture Road, thumbs up. Ayan, thank you so much. Amaya Taos Vlog, Abu Dhabi YouTube, paakap naman po. Ayan. Amaya Taos Vlog, Dave Pulido, OTW na lang. OTW po. Ayan. Sabi naman ni SBL channel, shout out sa lahat mga idol. Shout out din sa'yo, Miss SBL channel. Habib Albi, BG lang ako. Yes, Sisi. Thank you so much, guys. Guys, yung mga nandyan po na mga shadow na mga walang pictures yan. Shout out ko, Sisi Gandang Honey is in the house, guys. Naka-BG lang. And Darna, Alec OFW, and Sisi Gara dishes with love. So let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Amaya, the agriculture, Turo, Ading Pahara, and Team Phil, Jacob. Maraming salamat po. Amaya Taos Vlog, Dudan po. The Agriculture at SBL channel, nasa kubo mo ako now. Ayan. The Agriculture. Ayan. Support natin si Ma'am The Agriculture. Marami kayong malalaman din sa kanya about agricultures. Ayan. SBL channel, shout out sa lahat. SBL channel, The Agriculture. Sige po. Balik. Ayan. So, guys, don't use na word ha. Common sense na lang tayo. Once na na-shoutout kayo, alarms na yan, ha? Kasi para anuhan natin, malaman natin na yung mga ayaw ni Luluhaiti, iwag natin gawin. Ayan. Lalab lista ako ng puntahan ko. Yes, kabayan, lowbat ka pa. From Mr. Dave Pulido, Amaya Taos, OTW na din po sa'yo sa house mo. Ayan. Amaya Taos Vlog, naka-BG po si Kuya Joms while nakahiga. Ayan. Shout out. Jumel Ramos channel is in the house. Thank you so much, Joms, for sending Amaya Taos Vlog. Sabi ko sa kanya, hindi hadlang ang kaanyuan sa pangarap mo. Kaya go lang, maging positibo lang sa buhay at magtatagumpay tayo ng sabay-sabay. Ayan. SBL channel, shout out sa lahat. Yes, shout outs everyone. And Mr. SBL channel, welcome. A big shout out to you, sir. SBL channel, Jeng Pahara, shout out po sa'yo. Ayan guys. Thank you so much for my 10 million viewers. 9 times thumbs up vlog to Ate Bicolana. It's my pleasure guys na nandito kayo sa live streaming ko today. Ayan, sana ma-motivate at may matutunan kayo sa akin ngayon. Ayan guys, thank you so much. Amaya Charles Vlog, Jing Fahara, dan po kahapon pa. Ayan. Okay guys, so siyempre 'di ba sabi nga, yung pagpapasensya mo sa hihintay, isang abilidad 'yon na maghintay ka dahil yung attitude mo din sa paghihintay ay
may nandiyan na yung patience mo, eh, kaya, tingnan mo sabi ni Amaya kahapon pa niya pero, still naghintay pa rin siya. Kaya guys 'pag kayo ay nag-ano, kayo'y nangisda, kayo ay nagmahal ng iba at hindi pa bumalik, keep on waiting guys. Don't ans 'Wag niyong gagawin na ibawiin niyo, 'wag. Kasi ano 'yan, eh, parang pinakita mo lang kung ano ka, eh, 'di ba? Kasi kami based on our experience in the YT world, sa dami-dami ng binigyan namin ng pagmamahal na konti lang ang bumalik, it's okay. Sabi nga, "It is better to give than to receive." So guys, be positive lang tayo, 'di ba? Maging mabait tayo sa ating kapwa. At least kung nagbigay ka man na hindi ka na hinagback, it's okay. At least as long as na nakatulong ka sa kanya para sa kailangan niya. So guys, let's go on. Charissa Espinosa is in the house, guys. Let's welcome Miss Charissa Espinosa. Kabayan, mag-BG lang ako at nasa trabaho pa pero natamsa ko na. Okay, thank you so much, Kabayan Charis Espinosa, guys. If you are not connected to Miss Charis Espinosa, she is also from Team Oragon. So thank you so much, Miss Charis. So be connected to Miss Charis Espinosa if you are not connected, guys. Okay, so we support each other, guys. So eto na, let's go on Jeng Pahara dan JCJU Japan. Yan, thank you so much. Mr. Renz Manggubat, Jenny Bawisan, tapos na kita. Amaya Chaos Vlog, sabi po ni Kuya Jumel, sa una lang ang hirap pero after mapapalitan ng saya. Hindi tayo mananatili sa baba kung tayo ay may tiyaga. Yes naman. If you are sacrificing today, tomorrow will be your bountiful day para mag-harvest ka ng mga tinanim mo. Ayan. Dave Pulido. Dan Ate Amaya. Ayan, si Dave Pulido. Thank you so much, Mr. Dave Pulido. From Miss JCJU Japan. Okay, Jeng. Thank you, thank you. Ayan, ang mabait ng mga nandito sa akin. Miss Jeng Pahara playing SBL channel. Ayan. So, di ba? Unti-unti natin na napa-practice yung mga ayaw ni Lulu na word. Oh, di ba? May natutunan tayo sa bawat isa. Hindi lang ako ang natututo sa inyo, kundi kayo din. Bawat isa sa atin natututo sa mga nagla-live streaming kung ano yung mga tinuturo tapos ina-apply natin sa ating mga sarili. Ayan. SBL Channel, tama yan, host. Babalik din yan. Kaya antay lang mamaya mga ayan, so guys, Mr. SBL channel, I have to remove your message at yan, kasi nandyan po yung mga word na ayaw ni Lolo Whitey. Guys, I keep on reminding you guys, iwasan natin yung dumikit, didikitan, at padikit. Ayaw na ayaw yan ni Lolo. So, ang laking bawas kasi sa WH pag na-find out nang na-download mo na yung live streaming mo, most of the time talaga, 'pag yung mga nagko-comment is may emojis, numbers, 'yan yung mga words na ayaw ni Lolo. Halos kung 6 hours ang ina-live streaming ko, almost ano lang ang binibigay niya sa akin minsan 9 hours kasi nababawas doon. Tsaka yung labas-pasok ng tao. So guys, if you are going to attend any na nagla-live streaming, you have to stay in the live streaming for 15 minutes. It's okay for us. Basta nakastay kayo ng 15 minutes before going out, then balik ulit kayo. Okay lang yon, big help po yan sa amin. Basta 15 minutes. You have to stay the live streaming for 15 minutes and you are allowed to go out to go another live streaming for 15 minutes. Then you go back. It's okay. Basta nasa tamang oras kayong lalabas. So guys, let's go. Miss JUJ Japan at Team Phil dana po ako sa'yo. Yan, thank you so much. SBL channel, sige Jeng, Pahara, puntahan ko na mamaya. Okay, so just have a patient and waiting guys kasi
Kung sa EDSA nga may traffic, gano'n din naman sa YT World may traffic. So, kailangan natin may pasensya tayo at matutong maghintay. Ayan. So, let's go on. Oh my God. So, Ma'am Lauren Lel Cosina is in the house, guys. Let's welcome Ma'am Lauren Lel Cosina. Host BG lang, tamsak na po. Thank you so much, Ma'am Lauren Lel Cosina. Ayan guys, puntahan nyo si Ma'am Lorenlel Cosina. Monetize ang channel niya guys, so don't skip the ads. Thank you so much Ma'am Lorenlel Cosina for coming to my live streaming every day. Thank you for the support. From Kabayan Alalabel, tulungan nyo umangat. Yes, wag niyong tulungan bumagsak, tulungan nyong umangat. Wag tayo maghilahan pababa, kundi maghilahan tayo pataas. Ayan. The Agriculture at SBL channel watching me now po sa'yo. Ayan. Shout out to you, Mr. SBL channel. Ayan. So, from Miss JCJ Japan at Dave Pulido Dana po. Thank you so much. Mr. Renz Magubat, shout out SBL channel. Amaya Chaos Vlog, Lauren Lalcosina, shout out po. Ayan. Guys, Ma'am Lauren is a very legit friend, very supportive friend. Ang laki ng bahay niya, guys. Pag mapunta kayo sa kanya, ang laki ng bahay niya, guys. So, i-visit nyo na siya, unahan nyo na. Then, she will hug you back later. Naka-duty lang yan. So, guys, let's go on to Mr. Dave Pulido. Okay, Jess. Going na. OTW na, Miss Jess Japan. Okay, OTW na si Mr. Dave Pulido. SBL channel watching the animal safe. Ayan. Amaya Charles Vlog, Lauren Lel Cosina Dan na po. Ayan. Pinanood mo ba ng bongga? Amaya Taos Vlog. Ayan. The Agricultural at Trends Manggubat. Nasa kubo nyo po ako now. Ayan. Renz Manggubat, shout out Amaya. Renz Manggubat, the Agriculturo, go puntahan kita. Ayan na ma'am, si Renz Manggubat. So, let's help each other guys. Maging positibo lang tayo. Walang masamang tumulong. Kung hindi bumalik ang itinulong mo, it's okay. You will be blessed someday. So, ganun lang tayo, no? JCJU Japan. At Renz Manggubat na po ako. Catriona da. So, ayan, di ba? Sabi ni Mr. Renz Manggubat, yun yung pinaka-shortest video niya. Si Catriona, okay? Amaya Chaos Vlog, sabi po ni Kuya Jumel, pag wala 15 minutos, pareho kayo mababawasan ng watch hour. Yes naman. I keep on reminding guys na ganun talaga ang gagawin nyo. Stay kayo ng 15 minutes. It's okay for me. Lalabas kayo. Punta kayo sa ibang live streaming. Then 15 minutes after, balik kayo sa akin. It's okay. 'Di ba? Kasi syempre minsan pakunti na yung tao. The more na nagtatagal sa live streaming ang isang host, so, pakonti ng pakonti or minsan naman padami ng padami. So, it's okay lang. Basta 15 minutes. Okay. So, let's go to Dave Pulido. Just pupuntahan kita ha. Wait mo lang ako dyan. Sabi ni Mr. Dave Pulido. Renz Manggubat sa pumunta sa bahay ko. Balikan ko kayo, guys. Miss Renz Manggubat, ano po yung word natin, i-watch out din po natin is, wag yung balikan, di kita na balikan, padikit ha. Guys, ayan. So, Alalabel, maya ako mapasok sa kubo nila. Yes po, kabayan, Alalabel. JCJU Javan at Trends, nakapunta na po ako sa'yo. Ayan. Miss Jing Pahara, Dave Pulido, dan sa'yo. Kenneth Gako is in the house, guys. Kenneth Gako, guys, is in the house. So let's welcome Kenneth Gako. Hello host, shout out and watching po. Thank you so much Mr. Kenneth Gako. If you are not connected to Kenneth Gako, guys, kindly check his channel and be connected. Thank you so much for coming to my live streaming, Mr. Kenneth Gako. Ayan. From Ma'am Lauren Lel Cosina, Amaya Taos Vlog. Sige po, tamang yakap, tamang bakas, tamang tapik. Huwag kalimutan ang pulang manok at kampanerang kuba. Mamaya suklian ko po.
Ayan, guys. So, Mr. Dave Pulido, Jeng, okay, pupunta ako mamaya. Wait mo lang ako, eat lang ako. Ayan, siguro kararating lang ni Mr. Dave Pulido, guys. Ayan, promise, Maya Taos Vlog, Kenneth Gako, OTW. SBL channel, shout out sa lahat. Shout out din sa'yo. We are all here to support each other. So hopefully you gain some knowledge and a motivation from me. Thank you everyone. Shout out to my 20 million viewers. Thank you for coming to my live streaming today. Maya Chaos Vlog, Kenneth Gakodan, Jing Pahara Dana SBL channel. From Mr. Kenneth Gako, Alalab L, shout out po, yes. Um, Ayan. Under the Sun. Magandang gabi ho sa lahat. Shout out. Yan. Under the Sun is in the house, guys. Manong Jukle is in the house, guys. So, sa kanya, siya ang nagmamay-ari ng Under the Sun. So, Manong Jukle, if you are not connected to Manong Jukle, kindly be connected to him. Thank you. Thank you so much, guys. The Agriculturo at SBL channel nasa Kobo Yumi now. Ayan. Mr. Kenneth Gako at Under the Sun, shout out po. Ayan. Tisha AK is in the house, guys. Thank you so much, Tisha AK. Hello po, host. Hello po, everyone. Thank you so much for coming to my live streaming, guys. I love you all. I love you always. I love you every day. I love you every minute. Thank you so much for the support. Promise Jeng Pahara, unahan ko na kayo, Kinet Gako. So go Jeng Pahara. Tisha AK Tamsakdan, thank you so much for the Tamsak of love, Tisha AK. Amaya Taos Vlog, Under the Sun, OTW. Amaya Taos Vlog, that's Manong Jukle. Kung mag-ano po kayo. Mamaya ilalapag niya yung ano niya diyan. Amaya Taos Vlogs, ayan. Si Manong Jukli, yan. Tisha EK The Agriculturo, hello po, ayan. Kenneth Gako at Jing Pahara, thanks po. Asahan mo ang pagtapik ko. Ayan, what a word, Kenneth Gako. Thank you so much. Ayan. Tisha AK Habib Albi, hello. Ayan guys, yung mga ano dyan, yung mga shadows, isa-shoutout ko, yan. Nandyan din po sila. Si Gara Dishes with Love, Gandang Honey, and Darna Alec OFW UAA, guys. Okay, let's go on. Maya Taos Vlog, Tisha AK Dan. Jing Pahara, unahan na kita, Tisha AK playing po. Ayan. So, di ba natututo tayo? Wala akong nakikitang kakaiba. Maya Taos Vlog, Melvin Channel, shout out po. Okay. So, Melvin Channel is in the house, guys. Thank you so much. Tisha AK Amaya Taos Vlog, hello po. Ayan. Kenneth Gako at Tisha AK, shout out. Ayan. So, guys, Mr. Nobu-chan all the way from Tokyo, Japan is in the house. Hello to you, Mr. Nobu-chan. Konnichiwa, my friend. Thank you so much for coming. Mr. Nobu-chan is in the house. If you are not connected to him, be connected. Check him channel and be connected. Ayan. Dek Agriculturo at Tisha Ike papunta na po. Ayan. So, papunta na daw po. Sabi ni The Agriculturo. Ayan. Melben Channel, Amaya Taos Vlog, pauna po, painit lang po ako, yes. So guys, let's welcome Mr. Melben Channel. If you are not connected to Mr. Melben Channel, kindly check his channel and be connected. Thank you so much for the 12 thumbs up of love. Maraming salamat po. Ayan. Tesha Ike Amaya Taos Vlog, viewing you makeup tutorial now. Yan. Amaya Taos Vlog, Melbourne Channel dan po. Okay, thank you. Mr. Nobu-chan, did you eat? Yes, I did, my friend. I ate already. Thank you so much for the concern. Thank you so much. Ayan. So, may mga emoji
'Pag ano kasi sila, yan lang ang nasasabi nila kasi yung mga Japanese. So, later on, we have to edit all those messages. Ayan. Miss Jing Paharadan sa'yo, Kenneth Gako. Renz Manggubat, Amaya Taos, napuntahan na kita, papitik na lang. Ayan, pitikin nyo yan. Ayan, so guys, Amaya Taos Vlog. Nobo-chan on the way. Ayan, Mr. Nobu-chan, Miss Amaya Taos Vlog says she's OTW to your channel. Okay. Nobu-chan, Amaya, konnichiwa. Konnichiwa to you, Mr. Nobu-chan. Mr. Nobu-chan, can you please stop those emojis rather? Okay, so Jing Pahara playing sa'yo, Melvin Channel. Thank you, thank you. Jassy Jeyo Japan, promise Jassy Jeyo Japan, Tisha Dan na po ako, tala po. Ayan. Diba? Ang dami-daming tala-tala challenge nila. So guys, yung basta short this video at tamang nood, okay na yun. So guys, let's go on. Jassy Jeyo Japan at Tisha Dan na po ako, tala. Ayan. So, nagtala-tala sila. Mr. Kenneth Gako at Jing Pahara, thanks po. Initin muna natin saglit, asahan mo ang pagtapi ko. Ayan, ganun talaga. So, Mr. Kenneth Gako, thank you so much for coming. Maraming salamat sa pagsuporta. Ayan, Amay Taos Vlog, Novo-chan Dancer. Okay. Under the Sun. Host, open ko na ito. Pwede na, sabi ni Lolo Whitey. Okay. So, guys, puwede niyo ng puwede niyo palang tapikin si si Under the Sun. Okey na daw kay Lulu Whitey yan, ayan. So, thank you so much, thank you. Puwede na sabi ni Lolo, ayan nag-notify na sa kanya na okey na sabi ni Lolo Whitey. Thank you so much and thank you so much Manong Joker, maraming salamat sa'yo. The Agriculturo at Kinit Gako, nasa kubo niyo na po minahos, wala kayo voice, I mean parang mahina. Okay, sige, mahina na naman ang voice ko guys. Hello? Guys, comment kayo pag okay na ha? Hello, hello? Ayan, so, ayan ang haba ng message, hindi ko pa mahabol-habol pero sige, continue lang ako magbasa. Sabihan lang ako kung mahina ang boses ko. Ayan. Jing Pahara playing Nobu-chan, Loren Lel Cusina, Amaya Taas Vlog, ibinasura ni Lolo, mag-comment lang po sa about sa Ayan guys, ayan guys, mangaral muna tayo. Guys, eto, Miss Amaya, sabi ni Ma'am Loren Lel Cusina, nabasura ni Lolo ang comment mo, di lang sa 2 words. Guys, di ba sabi ko sa inyo, kung ano yung napanood nyo sa video, yan po ang iko-comment nyo. Hindi yung kumain ng mangga ang sinabi nyo, kumain ng abukado. So, talagang ibabasura. Pati yung pagyakap nyo sa niyakap nyo, malalaglag. So, just spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Gets new guys? So go, go, go. Let's grow and be positive. Ayusin natin yung comment guys para hindi naman yung Kaya minsan sinasabi nyo 'di ba na, ay bakit wala? Bakit wala? Yung pala binasura na. Yun, ganun talaga yan. So, maging mapanuri tayo, maging aware tayo kung ano ba yung nasa video, yun ang i-comment natin. Not and 2 words, kung kailangan yung habaan, Tagalogin nyo na lang. Kung hindi kaya sa English, Tagalogin nyo na lang o ibang lengguwahe, it's okay, basta naaayon sa video. So, let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Edskis TV, hi po, pa-shoutout. Ayan guys, Edskis TV is in the house. Thank you so much, Mr. Edskis TV. If you are not connected to Mr. Edskis TV, kindly check his channel and be connected, guys. So, shout out to you, Mr. Edskis TV. Welcome to my live streaming. Ayan.
Jing Pahara playing sa'yo Under the Sun. Tisha A.K. Kenneth Gakudan po. Ako sa'yo last day pa po. Pabalik na lang po ha. Thanks. Ayan. Okay, sige. From Sisi Gara Dishes with Love at Lauren Lel Cosina. Dito ako sa bahay ko bumusis. Makikikain ako ng pichi buko pandal. Sobrang nabusog po ako. Sana makadaan kayo sa bahay ko at maituro nyo sa akin kung paano gumawa ng pichi. Ayan, pichi-pichi. Masarap yon. Marian Kapin, hello, guapa. Hello to you, guapa. Thank you, Sisi, for coming to my live streaming. Thank you, guys. So, guys, Miss Marian Kapin is in the house. Thank you. Amaya Taos Vlog, sabi po ni Kuya Jumel, shout out daw po kay Sir Baguio Boy. Yes, shout out. Shout out, sabi ni Mr. Romel. Jumel Ramos channel, guys, is naka-busy lang. Still in the house si Jumel. Thank you so much. Melbourne channel, Jing Pahara playing na po. Ayan. Tisha AK, the agriculture, viewing your crop protection. Ayan. Chares Espinosa, Kabayan. Chubby Babe ini Kabayan. Ayan. Chubby Babe is in the house. Thank you so much, Kabayan Chubby Babe. Maray na bangge. Salamat tunong tabi sa pag-igdi mo sa live streaming ko. Thank you, thank you. Marian Kapin, shout out to all guys. Shout out, shout out. Yan, Ma'am Marian Kapin, shout out din to you. Marian Kapin, work mood. Thank you so much. Pabiji-biji lang, big help na yon sa amin na mga nagla-live streaming. Thank you so much for my 14 million thumbs up of love and 22 million. Thank you all guys. Ayan. Habib Albi, hello. Hello to you, Habib Albi. Under the sun? Okay na, host. Thank you so much. Kenneth Gako, guys. Sa lahat nagpunta sa kubo ko, punta rin ako sa inyo. Sisirain ko na mga pinto nyo. Ayan. Lilipad na si Mr. Kenneth Gako. Amaya Taos Vlog, Marian Kapindan po. Ayan. So, Amaya Taos Vlog, kung ano lang nakita sa video, yan po ang i-comment natin. At haba-habaan natin, not into words po, please, kung kailangan natin damihan. Kasi siguro ganun ang nangyari sa atin dalawa. Hindi ko makita-kita ang bakas mo, Amaya Taos Vlog. Pero mamaya, I will hug you back pa rin. Ayan. Kenneth Gako, Atisha EK still connected. Yes. Ed's Kiss TV, hi po sa 17 million. Shoutout po. Shout out. 17 million. So, I need to restrict my number. Okay. So, guys, Miss Jing Pahara, done na po. Nobu-chan, salamat. Okay. So, Mr. Nobu-chan is all the way from Tokyo, Japan. So, guys, ano siya, mag-ano tayo dito, manosebleed ha. Ayan. Maya Taas Vlog, Habib Albi po. Di ba guys, ayusin nyo yung ano nyo, yung mga padikit-padikit. Wala na yung mga ganun. Common sense tayo guys. From Ma'am Lauren Lalcosina, Gara Dishes with Love, iwan lang ng bakas, automatic po yan. Susulian po yan. Salamat. Thank you. Mainom ako ng tubig. Ayan, so let's go. Ayan, so saan na ba tayo? Ayan, so Marian Kapin, shout out to all. Shout out din po sa iyo, Miss Marian Kapil. Thank you for coming over. Habib Albi at Chubby Babe, hi. Ayan. So, Jassy Jayo Japan, alalabda na po ako sa iyo. Yes. Okay guys, let's welcome Elmong Gala Vlogs. Hello, let's do the right thing. Yes, let's do the right thing. Let's go, let's grow, and be positive. Let's welcome Mr. Elmong Gala Vlogs. Ayan guys.
Nasa bahay ko si Mr. Elmong Gala Vlogs. Jing Pahara, pakicheck na lang sa mga comment ko guys. Balikan ko if my probs thanks. Ayan guys, 'di ba? Si Miss Jing Pahara, iyan marami marami ka bang natutunan Miss Jing Pahara sa paglalakbay natin sa YT? Thank you for you. Ayan, super bait niya. Ayan, pag sinabihan siya, never siya talaga na nag-leave, yung umalis siya, lumabas siya dahil napagsabihan siya, hindi. Kasi gusto niya mag-grow, gano'n yung mga taong positibo sa buhay. 'Pag may mali siyempre sabihan mo, 'di ba, kasi mali. Hindi niya mababago yun, eh, baka punta sa ibang live streaming gano'n na gano'n din. Ang iba kasing nagla-livestream hindi sila nag-aano na, hindi na nila napapansin yun, kaya may mga naka-blue diyan na moderator na sila na lang ang ng messages na may mga words na ayaw ni Lulo or may numbers, emojis, and caps locks. Yun, ayaw nila yun. Kaya kayo may moderator. So guys, let's go again. Lalab L, kaya nga. Ayan, di ba? So, shout out to you, Sisi Gara. This is with love. Gandang Honey and Darna Alec OFW. From Ma'am Lauren Clel Cosina, busy lang po at may tinatapos lang po host. Yes po, ma'am. Okay lang. So guys, gaya ngayon, 'di ba? So kailangan natin may pasensya tayo sa paghahantay. Kasi hindi lahat ng YouTubers ay walang trabaho at maluwag yung oras. Mostly talaga intindihin natin yung mga OFWs natin. They have their own mga boss sila na sinusunod. So, 'pag may time sila pasilip-silip, naka-busy lang. So guys, support natin sila at intindihin din natin sila. Ayan. So from Ma'am Lel Cusina, thank you din po sa iyo sa kahit pagbidi-bidi at sa big help po. Habib Albi at El Mongala Vlogs, hi, hola hola. Ayan. Miss Jing Pahara playing sa iyo Ed's Kiss TV. It's Kiss TV, sa hindi ko pa friend, puntahan niyo po ako. Salamat, yes. Under the Sun, Melvin Chaldan. The Agriculture, Trisha EK. Okay, thanks. Watching po ako sa iyo now. Ayan. Support din natin si Ma'am. Si Ma'am Agriculture. Nandito din siya. Maraming salamat. Marian Kapin, shout out to all guys. And Rinali, hello Madam Ho, shout out, tamsakdan and sub. Thank you so much, and Rinali. So mamaya, sige, i-ano kita. I will check you then and I will hug you back, Cici. Thank you. Thank you for coming to my live streaming. Marian Kapin, work mood ang show. Ayan. The Agriculture at the Radishes with Love. Nasa kubo mo po ako now. Playing na po. Ayan, nandyan lang sila. Miss Jing Paharada na po under the sun. And Rinali, hello sa lahat. Shout out. Ayan. Habib Albi, hello guys. Hello to you, gandang honey. Ayan. Melvin Channel, tadya ka na po sa hindi ko pa kakulay. Ayan, tadya ka na daw. Magtadya ka na daw. Magtadya ka na. Ayan. Gara Dishes with Love at the Agriculture. Okay, salamat basta mag-iwan ng tamang bakat. Assurang bigyan kita ng bonggang gift. Ayan. Marian Kapin, unahan nyo lang ako sa mga langga. Promise. Bayaran ko kayo mamaya tapos sa mag-work. Salamat. Ayan. The Agriculturo at Bicolana Ako Vlog. Thanks sa mga tips. Dikit-dikit na po. Ayan. Ayan. I have to remove yan. Salamat. Thank you so much. Ayan. Under the Sun, Jeng, nabisita na kita nung isang araw pa. Salamat. Ayan, Miss Jeng, nabisita ka na di ba, nung nandito ka? Si Manong Jukli kaya yan, pero nabisita ka na. So, ikaw na lang po ang mag-hug back kay Under the Sun, okay? Lalab LBG lang muna, nag-ready ng iluto bukas. Sige, Sisi, thank you so much. My Taos Vlog, Henry Nally Dances. Melvin Channel, Under the Sun, playing na po. Yes, sige.
Jing Pahara dan sa'yo Edskis TV. Tisha aka Edskis TV, hello. The Agriculture at Gara Dishes with Love, aasa ako, salamat, yes. Si Sisi Gara Dishes with Love, sure yan. Ayan. Sisi Guerra, this is with love. At The Agriculture Turo, oo naman, sure yan. Yes. Maya Taos Vlog, Jing Pahara, paano nyo daw po ba nasabing na basura? Jing Pahara, masasabi mong nabasura ang comment mo kung napunta talaga siya sa spam. Lalo na, ako na ang sasagot, Amaya Taos Vlog. Pag sinabing na spa ay nabasura yung ano mo, lalo na pag ang comment mo ay hindi naayon sa video at kahit naaayon sa video kung dalawang word lang ang binigay mo, talagang napupunta sa spam. So, be aware na lang tayo. Ano po, walang sisihan. We are going to grow to each other fairly. 'Di ba? So, guys, maging positibo tayo at mag-unawaan tayo. Whatever happens, magkasama pa rin tayo habang buhay ang white tea world. So go, let's go and be positive. Jing Paharap playing sa'yo, Rinali. Ayan. Jing Pahara playing sa'yo, Marian Capin. Ayan. Miss Jing Pahara, Dan Enrinali. Melvin Channel, host, daming maisda dito. Yes, Melvin, sige, go ka lang dyan. Mamingwit ka. Ayan. Tano Moko TV is in the house. Hello to you, Mr. Tano Moko TV. Konnichiwa, my friend. Tisha AK Melvin Channel, hello po. Tano Moko TV, Jeng, hello. Ayan, guys. Tisha AK Tano Moko TV, hello. Elmong Gala Vlog, Sola Habib Albi, como esta? Ayan na si Mr. Elmong Gala, guys. Mahalin nyo si Mr. Elmong Gala, padadalawin nila sa si Sondalo PH. Ayan. Thank you so much for coming to my live streaming, Mr. Elmongala Vlogs. Hola hula, como esta? Ayan. Melvin Channel, The Agriculture playing na. Love L, return na nag-return lang. Okay. Tano mo ko TV, Amaya, hello sa'yo. Hello dyan sa'yo. The Agriculturo, Tisha, EK Dan. Tano mo ko TV, Ilmong Gala, what's up? Tisha, EK, Gara, Dishes with Love, shout out po. Miss Jessie J. Japan at Henry Nally Dan na sa sis. Ayan. From Mr. Kenneth Gako, Jing Pahara bro. Sinira ko na bahay mo. Ayan, sinira na. Inunahan pa niya. Ayan, tanong mo ko TV Tisha, hello sa'yo. Jing Pahara Dan to Marian Kapin. Melvin Channel, Tisha AK, sunod kita. So guys, shout out. 3 million viewers. Thank you so much. And 14 thumbs up of love to Ate Bicolana. My pleasure. I love you guys. Thank you so much for coming to my live streaming today. So let's go, and be positive. So guys, let's go on. Miss Tisha AK Alalabel, hello. Ayan. Tano Moko TV, si Japan, hi sa'yo. Gara, this is with love. Tisha AK, hello po sa'yo. Miss Jing Pahara, opo, dami ko natutunan sa iyo, host. Thank you so much, Jing. So, ano lang, maging positibo lang tayo, pare-parehas tayo mag-grow. Kung kami may natututunan sa inyo, may natututunan din kayo. So, give and take lang tayo. Sabi nga, kung may knowledge ka, i-share mo yung knowledge mo para kami rin ay magkaroon ng knowledge na matututunan sa iyo. Okay, so let's go. Tisha EK Habib Albib, hello, yes. Sugandang Hani and Darnang Alik OFW UAE is in the house, guys. Naka-BG lang sila. So, yung isang sisi ko, si Sisi Garadishes with Love is still in the house. So, guys, let's bolt and guys, magmahalan kayo ng tunay. Spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. I hope na nakukuha nyo kung ano ang ibig kong sabihin sa mga sinasabi ko, guys.
'Di ba? Alams na this. So go, go, go. Let's grow and be positive. Okay? Let's go on. From the agriculture turo, Ate Shaiki, nandyan ka pa. Dana po ako sa'yo, okay? So shout out to you, Miss Tisha Ike. The agriculture turo is done to you. Alalab L, Jesse J. Japan, tapos na. Amaya Taos Vlog, flowers is so amazing things in life. Ito po comment ko Jing Pahara, paano na basura at yung video mo about flowers. So kindly check it out. Napanood mo ba ng buo, Miss Amaya Taos Vlog? Okay, sige. So guys, ayan, pag si Miss Jing, ano, babalikan niya ni Miss Jing. Ayan. Mm, Miss JJ Japan, at Tano Moko, hello sa'yo. Tara, ayan. Jing Pahara playing sa'yo, Chano Moko TV. The Agriculture Turo. Host, nagloading ka 3 times na. Okay, sige. Kanina pa tong message na to. Ang haba. So guys, Jessie J. Japan, salamat at alalab. Elmong Galablag, Sula Chabs. Ayan. Chubby Babe is in the house, guys. Alalab L, support lang. Go angat lahat, okay? Hayaan natin magloading minsan kasi medyo mahina ang internet ngayon dahil weekend. So go lang tayo ng go, guys. So eto guys, let's welcome. Ayan, the Agriculture Turo, Sir Melvin Channel, watching na po, thanks. Let's welcome Jumel Ramos Channel TV. I miss you, Atilana, wala ka namang voice. Ayan, tingnan mo nga, wala ba akong voice? Hello, hello. Hello? Hello? Mayroon na? Ayan, okay, sige. May boses na ako. Ayan, the agriculture at kinit ako. Dana po ako sa iyo. Salamat. Ayan, guys, if the person is shouting you, matik na yan, guys. Common sense. Yes, our common sense, guys. Under the sun, alalabda, nakikain ako sa bahay mo. Mr. Melvin Channel, the agriculture, sunod ako. Ayan, alalab L. Sige, go ako. Ayan, Jomel Ramos Channel, Hina Ate Voice. Ayan, Kenneth Gakod at the Agriculture. Thanks po, painitin muna natin, madam. Sirain ko mamaya ang kubo mo. Ayan. Gara Dishes with Love at the Agriculture. Gadaan ko lang sa bahay mo, sis. Nag-iwan ako ng grapes sa bahay mo. Ayan, nandito pa, Miss Tesha, a.k.a. Lalav Eldan po sa'yo. Get back na lang po. Thanks, yes. Legit po si Alalab L. Mr. Jomel Ramos Channel, mag-moderator na lang ako sa'yo, ate. Sige, i-delete mo lahat ng may mga dikit-dikit na mga word na ayaw ni Lolo Whitey. From Miss Jing Pahara. Dan Tugara Dishes with Love. Okay? Miss Ning Pahara, Dan to Tanomoko TV. The Agriculture, more tips ho. Salamat. Thank you din sa iyo, Miss The Agriculture. Thank you so much. Ning Pahara playing at Jumer Ramos channel. Ayan. Jumer Ramos channel, magmahalan tayo. Wag puro reklamo. Ha ha ha. Yes. We are not going to more yung nagreklamo tayo, nagreklamo hindi. Magsabi lang kayo na ay ganito. Pero yung uulit-ulitin nyo, hindi eh. Kasi alam na natin yun. May host kayo na magsasabi ng ganun. So, maging positibo lang, magmahalan tayo. At kung may mali, itama natin guys. Kaya yan, napag-uusapan yan, di ba? And every problem, there is always a solution. Ayan. Okay, thank you, thank you. Let's go on. Jumel Ramos Channel, Jeng Pahara, okay po. Ayan. Guys, Mr. Jumel Ramos Channel is in the house. Sisi, Jumel Ramos Channel is in the house. Under the Sun, the Agriculture, nasa watching na ako vid mo, okay? Is still in the house, Tisha AK, Gara Dishes with Love. Dana po, beef steak, so delicious. Ayan. Miss JCJ Japan, Tano Moko Dana po sa'yo. Thank you so much. Ayan, Jing Pahara playing Elmongala Vlogs. Tano Moko TV, Under the Sun, what's up? Tano Moko TV, Tisha, hello
pa din sa'yo. From Sisi, Garadishes with love. At Tisha Ike, thanks po. Puntahan kita sa bahay mo. Tano mo ko TV, Jing, hi. Kenneth Gako, tama ka dyan ho. Sintay lang kayo dyan, mga idol. Sisirain ko mamaya bahay nyo. Nasa work pa kasi, yes. 'Di ba? So, let's give some concern and understanding those who are working OFWs kasi yung time nila very hectic tapos very ano sila 'di ba very strict yung mga boss nila hindi gaya na pag boss mo ay Pinoy it's okay. O, 'di ba may pahinga-hinga pa tayo sa abroad walang pahinga ayan so sige go on tayo basa Tano mo ko TV Jumel, what's up pa din? Alalabel, maghatid na ako ng kape ng order. O, ayan na. Magpapakape na si Kabayan Alalabel all the way from Korea. Ayan. The Agriculture, please leave a relevant comments, please. Maraming salamat po. I'll do the same. Yes, guys. Reminders. If you are going to comment, be relevant. Aware kayo sa comments nyo. Ano ang nakita sa video, yun lang ang i-comment. Pero, iwasan naman yung dalawang words lang. Yun lang ba ang naisip nyo? Haba-habaan naman ng konti. Itagalogin nyo na lang. Kung ang iba ay nag-comment ng English, okay lang. Ikaw, Tagalogin mo na lang kay para kaya natin. Pasok sa banga, o, di ba? So, okay. Diretso ang basa. Enrinali. Sa lahat po, sige, puntahan ko po kay pero please yung punta, wag comment lang po kasi sure naman po yun ibalik sa inyo. Yes. So, nood tayo ng tama, magbakas ng tama at tapikin ng tama, ayan. Jumel Ramos Channel, Gara Dishes with Love, shout out sa iyo insan, ayan. Miss Jing Paharadan, Jumel Ramos Channel, from Mr. Melvin Channel, magmahalan tayo, yes. Mr. Jumel Ramos Channel, shout out Gandang Hani, and Darna, Alec OFW UAE. Under the Sun, the Agriculturo, Dan, ayan. From Miss Tisha AK, Jumel Ramos Channel, hello. Mr. Melvin Channel, Alalabel playing. The Agriculture Under the Sand coming. Okay, guys? So, don't comment all those emojis, caps locks, and numbers. If you are going to comment the numbers, please write in full words, not in numerical numbers. So, thank you guys. Okay, diretso, basa. Ayan. Dave Pulido, ate host, balik ako, bayad lang ako sa utang ko na nagpunta sa kubo ko. Yes, Mr. Dave Pulido, you're very much welcome to come back. Sige lang, go, go, go lang tayo dyan, okay? Jomel Ramos Channel, I am security guard o Bicolana ako vlog. O, ayan na, may security guard na ako. Jomel Ramos Channel. Jenny Baywasan, hello po host. Yes, big shout out to you, Miss Jenny. Miss Jenny is in the house, guys, okay? So, ano din natin siya, mahalin din natin. Bongga si Miss Jenny Baywasan. Good evening. Good evening to you, Miss Jenny. Thank you so much for coming. Tisha EK, Jenny Bawasan, hello. Juma Ramos Channel, shout out sa lahat ng pumunta nyo. Ako po, puntahan ko kayo agad basta may tamang bakas. Under the sun, my house is open to everyone. So don't forget guys to visit. Thank you. Okay, di ba? Oh, nosebleed na tayo kay Manong Jukli. Ayan. Bongga, Manong Jukli. Thank you so much, Manong Jukli. Jumel Ramos Channel, I'm helping Ate Bicola na ako vlog for the WH. Thank you so much, Joms. Maraming salamat sa iyo. Miss Jing Pahara, Dana Elmongala. Hola! Mr. Elmongala Vlog. Jing Pahara is none to you. Thank you so much, Miss Jing. Kenneth Gako host, thanks po. Tama ang binigay mo kasi taglamig na. Yes, thank you so much din. Sa Baguio City din, mas malamig din. Sensadi Dave, ayan guys, Mr. Sensadi is from France. So, is still in the house si Mr. Sensadi. Thank you so much, Mr. Sensadi, for staying on my live streaming. Thank you so much. Sisi Garadishes with love. At Tisha AK, kadaan ko lang sa bahay mo sis. Nagsasayaw kayo ng tala dance. Ayan.
Dave Pulido, Sensadi, hahabol ka ba para isahan ang pangbayad ko? Hihihi. Ayan. Mr. Dave Pulido, kindly speak in English. Mr. Sensadi is from France. Ayan. Okay, dito tayo basa. Jing Pahara playing Sin Sadi. Ed Kiss TV, pabisita po sa hindi ko pa po friend. Salamat. Okay guys, ayan, still in the house. Mr. Ed Kiss TV. Ayan, Sin Sadi Jenny Hollow. Ayan, is in the house guys. Let's welcome. Gandang hapon sa mother nila. Chin Chancho at Habib Albi. Shout out sa lahat. Ayan na yung nanay ni Chinsanso at ni Albib Habib. Nandito na po si Gandang Hani. You're welcome. Welcome to you, Sisi Gandang Hani. Thank you so much for all the support. Juman Ramos channel, shout out Baggy Boy. Ayan, hi Baggy Boy. Jenny Bawasan at Sansadi, hello. Tisha Iki Sansadi, hello po. Sisi Garadishes with love at Jumal Ramos channel. Hello sa you insan. Hello, hello sa iyo insan, sabi ni Sisi Garadishes with love. Hi- Jumal Ramos TV, gandang hani, di mo na naman ako nakikita. Ayan. From Alalab L, Under the Sun, tapos na. Jumal Ramos channel, Garadishes with love, kumusta banana? Ayan. Sinsadi, Jing Pahara, Indina and Duna and why playing. Ayan. Di natin naintindihan. Nelson Valdez channel is in the house, guys. So, let's welcome and please give the big hug to Mr. Nelson Valdez channel. Hello, friend. Good evening, friend. Good evening to you, my friend. Nelson Valdez channel is in the house, guys. Jing Pahara Dansin Sadi. Ayan. Nelson Valdez channel. Dito na ako, friend. Yes. Thank you so much, Mr. Nelson Valdez channel. Mr. Nelson Valdez channel. Kenneth Gako, Alalev L, shout out po. Sisi Gara Dishes with Love at Jumel Ramos channel. Okay naman ang tanim kong banana insan. Patuloy na tumutubo. Yes. Jumel Ramos channel. Magtanong kayo sa amin. Sasagutin namin straight to the point, or should I say bullseye. Yes. Kenneth Gako. At Nelson Valdez channel, shout out. Sansadi Tisha, okay, okay. Jamal Ramos channel, Garadishes with love, go, go, go lang, kaya yan. Ayan. So guys, don't comment any caps lock words. Make it a small letters, please, and no emojis, then no numbers. If you are going to comment anything, kindly write in a full words, not a numerical number. So spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So guys, let's go, let's grow, and thrive. So go, go, go. Basa ulit. Dave Pulido host, exit muna ako, bayad muna ako. Okay, go, Mr. Dave Pulido. Thank you. Board Lemon is in the house. Hello, madam. Good evening po. Good evening to you, Mr. Board Lemon is in the house, guys. Shout out to you, Mr. Board Lemon. Nelson Valdez channel. Hello, Kenneth. Papunta ako sa bahay mo, friend. Kenneth Gako at El Mongala Vlog, shout out. Kenneth Gako, Board Lemon, shout out po. Sensade, Tisha AK, and Y, see me. Ayan. Knows talaga tayo dito. Hindi natin maintindihan yung text niya kasi puro ano lang letters, di ba? So, nahihirapan silang magsulat. So, guys, intindihin na lang natin. Jomel Ramos channel, let's spread love. Magulo na ang Pinas, huwag tayo dumagdag. Sisi Garadishes with love at kinekda ko. Hello sa'yo, mayanda ako sa bahay mo. Dito lang ako work. Yes. Jing Paharadan ako, Nelson Valdez. Tisha AK Board Lemon, hello. Ayan. Tisha AK, Nelson Valdez channel, hello. Ayan. Miss Tisha AK is still in the house, guys. So, let's all welcome all those newcomers. So, shout out for my 20
6 million viewers. Thank you so much, guys. And 17 million thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much. Under the Sun, Tanomoko TV Dan. Ayan. Ayan, guys. Under the Sun. Sabi ni Mister. Under the Sun, Tanomoko TV Dan. Jing Pangarap playing board lemon. Gandang Honey, shout out. Yes, shout out to you, Sisi Gandang Honey. Thank you so much. Ayan, Joma Ramos channel, be aware, think before you click. Okay, since Sadi Kenneth Gako play. Ayan, playing na daw sa'yo, Mr. Kenneth Gako. Sabi ni, since Sadip is playing to you. Juma Ramos sana gandang honey, shout out. Lalab is Tisha EK tapos na. Mel and Kids is in the house, guys. So let's welcome Mel and Kids is in the house. Hi host, hi din sa'yo, Mel and Kids. Thank you so much for coming. Jing Pahara, turned off comment. Yes, baka kasi, guys, pakicheck ng mga videos nyo ha. Minsan kasi ganun din ang nangyayari sa akin. Kindly check all your videos na na-download sa inyo. I-check nyo yung kung naka-off yung comments, which is, baka naano lang ninyo yung button doon na i-off. So, kindly check, okay? Para at least, mai-ano natin lahat, mai-check natin bago tayo mag-muni, di ba? So, from Sisi Gandang Honey, hello sa lahat. Kenneth Gakaw, Melan Kids, shout out po. Sinsadi Gandang Honey, shout out. Tesha, A.K. Mel and Kids, hello. Jamal Ramos channel, Gandang Honey, shout out. Gandang Honey, shout out. Sabi niya, hindi, kasi hindi makita ni Jumel si Gandangan. Tisha AK Gandangan, hello po. And Rinali, host, mag-deliver po muna ako ng gift. Yes po. Erninal and Rinali. Okay, sige lang po, Sisi. Thank you so much. Balik ka lang ulit mamaya after yung delivery mo. Thank you so much. Gandangani, Ate Tisha AK. Edskis TV, shout out. Alalav L, puntahan kita. From Sisi Gandanghani at Sin Sadi. From my friend, Nelson Valdez Channel. Hello, Kenneth Dan, na ako sa bahay mo, friend. Kenneth Gako at Enrinali, shout out po. Ayan. From Kabayan, Alalab L. Melbourne Channel. Wait lang, may naka-play pa. Ayan, sunod-sunod yan. Tisha, A.K. Gandanghani, nasa bahay nyo na po ako. From Under the Sun, Jumal Ramos Channel, watching sa vid mo, yung tatlo na magkaibigan. From Nelson Valdez Channel, hello gandang Hane, shout out. Jamal Ramos Channel, Under the Sun, Iwan Bakas, Sin Sadi at Gandang Hane, Din NY playing. Ayan, piniplay na daw kayo ni Mr. Sin Sadi. Jamal Ramos Channel, everybody don't check your banana while you are catching fish. Gawin nyo ang 2 days, magulat kayo na dami na yung masipag kayo. Ayan. Garad dishes with love. Kenneth Gako, dumana ako sa bahay mo. Mag-iwan lang pagkain sa misa. Ikaw na bahala. Balik ng bowl ko. Nelson Valdez Channel, may magpasyala na tayo mga friends sa mga bahay natin mga friend. Yes. Diba? Dalaw-dalawin na yung isa. Magdalawan tayong lahat. Ayan. The Agriculturo ay Miss Jing Pahara. Dan, Mel, and Kids, The Agriculturo, Kenneth Gako, Dan, na Miss User, Sensadi at Gandang Honey, Dan, please see me. Ayan, okay. Melvin Channel and Rinali playing. Baguio Boy, shout out sa inyong lahat. Sunod ako sa inyo. Ayan. Jomar Ramos Channel, Baguio Boy, kumusta? WH. Guys, let's welcome Mr. Mark Cameros. Hello. Hello to you, Mr. Mark Cameros is in the house, guys. Let's give him also a big hug. Mark Cameros, hello, Sinsadi. Mark Cameros, hello, Nelson Valdez channel. Mark Cameros, hello, Under the Sun. Mark Cameros, hello, Alalab L. Sinsadi at the Agriculturo, shout out. The Agriculturo at Garadishes with Love. I'm done. Thank you so much. I'll wait. Yes, Miss the Agriculturo. Garadishes is a very legit friend. Thank you so much. Ayan. So magdalaw-dalawa na. Continue ang basa ni Host Jing Pahara. Host charge muna ako. Balik ako may salamat ng Yes, Miss Jing. Okay. You're free to come back. So, mahaba pang oras natin, Miss Jing.
Thank you so much. I-charge mo na lahat yan para may energy. Alalabel, tapos na sa'yo, Kenneth Gako. Tisha, A.K. Mark Camero, Silo, Jumel Channel. Mahalin mo ako, bibigyan kita ng 3 mga anak. Ayan na. Lumilipad na naman si Jumel Ramos Channel. Kenneth Gako, Mark Camero, shout out sa'yo. The Agriculture at Melbourne Channel, Sir Dan na po. Under the Sun, Jumel Ramos Dan. The Agriculture, since Sadi coming. Ayan, Mr. Sadi. The Agriculture is coming to your way. Ayan. Mark Cameros, hello Jumal Ramos channel. Mommy Mel is in the house, guys. Let's welcome. A big shout out to you, Mommy Mel. Hello. Kumusta ka po? Hi sa lahat na nandito. Hello sa iyo, Ma'am Mel. Mommy Mel is in the house, guys. Give her a big hug too. Mommy Mel, let's welcome her to it. Let's welcome Mommy Mel. Sin Sadi at Mommy Mel, shout out. Tisha Aki, Mark Cameros Dan. Jing Pahara Dan, Mark Cameros. Ayan. Ano to? Giant Sep, hi. Hello to you. Giant Sep is in the house, guys. Under the Sun, Mark Cameros, I'm watching now your video. Kenneth Gako at the Agriculture, ba't hindi kita makita kanina pa kita hinahanap? The Agriculture, hello po sa lahat. Hello po sa mga bagong pasok. Yes. Jomar Ramos Channel. Paalala guys, huwag na kayo mag-upload ng video na galing sa malalaking networks like ABS or di may 100% di kayo mamomonetize. Yes. Ayan. Giant Sep. Giant Sep is in the house, guys. Ayan. Paki-ano nyo siya. Tingnan nyo na lang. Magmahalan tayo. Dalawin ang bawat isa. Ayan. Dalawin ang bawat isa. Love L, Melbourne Channel, tapos na sa'yo. The Agriculture, Akidit Gako talaga, sure ka, mag-iwan ako ng bakas, double check ko. Nelson Valdez Channel, mga friend, unahan nyo ako mga friend, ako bahalang ayan. So guys, iwasan natin yung mga words balik, dikit, padikit, nadikitan. Ayan, wag nang ganyan ha, guys. Okay, so Elmong Galablag, Sola Sweet Beauty Gandang Honey. Ayan. Tisha EK, Elmong Galablag, Silo. Si Garad Desires with Love, Elmong Gala, shout out sa'yo. Sisi Garadishes with Love, Mark Camero, silo sa'yo. The Agriculture Under the Sun, I'm done sa malakas na lalaki. Ayan, emojis are not allowed, guys. Please, wag na kayo mag-emojis kasi isa din kayo sa mababawasan yan ha pag na-find out yan ni Lolo. Okay, so guys, let's go on. Magbasa pa si host. Mahaba pa. Ayan, sabi ni Melvin Challenge, sana maka-grade 5 ako host. Bakit ilan na ba ikaw ngayon? May I check your channel, Melvin Channel? Oh, guys. So, 489 si Melvin Channel. So, mamaya bibigyan kita, Melvin. Pulang-pula ka pa sa akin eh. Ikaw ang hinahanap ko sa mga listahan ko, hindi ko mahanap. Under the Sun, shout out sa lahat na nandito. Yes. Melvin Channel, Baguio Boy playing. Okay, sige. Unahan mo na yan. Si Mr. Baguio Boy. Kenneth Gako, Nelson Valdez Channel, sinira ko, kubo mo. Ayan. The Agriculture at Sinsadi, I'm done. I'll leave a comment. Ayan. So, Mr. Sadi, the Agriculture is done to you. Okay? So, guys, let's go, let's grow, and be positive, guys. Yung hindi pa nagbigay ng tamsak ng pagmamahal kay Ate Bicolana, baka naman, mag-ibigay. Okay, salamat ho. Sige, Melvin Channel, mamaya ibigay ko sa'yo ang isa. So, 489 ngayon si 89, 90, 100. So, 11 ang kulang ni Melvin Channel, guys. So, guys, can you do me a favor na makagraduate ng grade 5 ngayon si Melvin Channel? Guys, si Melvin Channel gusto niyang maka-graduate ng grade 5. So, if you are, it's okay for you. It's okay ba na tulungan natin si okay ba sa inyo na pag-graduate natin ng grade 5 si Melvin
channel, guys. Melvin channel is graduating for the road sa grade 5. Pwede ba nating tulungan, guys? Kung hindi pa kayo nakaano kay Melvin channel, pag-graduate natin siya ng grade 5. So, guys, ayan, nandyan si Melvin channel. Ayan. Under the sun, shout out to Baggy Boy. Nelson Valdez, thanks Kenneth. Tisha A.K. El Mongala Vlogs, hello. Jomel Ramos channel, ayaw nila ako, idikita, sige legit pa naman ako. Ayan, wag na yung dikit, best friend, Jomel, wag nang dikit. Ayan, so guys, nandyan si Jomel Ramos channel. Pag mag-ano tayo, uy, ano na natin siya, nandyan naman na siya. Ayan, under the sun, dan na ako kay Melvin Hos, okay? So, sino pa ang bigyan natin si Melvin para maka-grade 5, 11 naman siya, guys. So, baka makatulungan natin si Melvin, yung may mga Melvin, akaano mo na ba si Jomel Ramos channel, Melvin? Ayan, bibigyan ka ng niyan, may 3 sa kanya. Unahan mo muna yung Jomel Ramos channel para mag-switch on siya sa mga, yung 3 ng channel, may mga videos din yun. So guys, pag may ninja kayo, ina-allowed yan na may video kayo, ha? Kasi para hindi maano ni Lolo na ninja pala yan. So malalaglag din yan, no? Kaya pag-graduate natin si Melvin, okay ba? Dyan, ayan. Kabayan Alalav L, Gandang Honey. Ayan, Darna Alik OFW and Garadishes with Love. Jumel Ramos channel. Ayan, si Melvin magi-grade 5 siya. So, Melvin, kung okay sa'yo na unahan mo muna si Jumel para at least papasok din ang niya. Si Gandang Honey, Darna Alik OFW. Magtulungan tayo dito, guys. So, ayan. Sa mga lahat na ng binisita ang bahay, guys, maghintay lang tayo. Wag tayong atat na pagbukas natin ng keep on checking. Antayin natin, darating yan. Ako after other day, saka nagbalik yung mga inisda ko kagabi. Kaya ayan, ganun. Ayan. Kabayan Alalab, maya ko siya pasukan. O ayan, sige Melvin, makaka-grade 5 ka nga siguro. Ayan na si Kabayan Alalab L, nag-comment na siya. Garadishes with Love at Melvin channel, kadaan ko lang sa bahay mo, walang tao, iniwan ko na lang yung pagkain sa misa mo, ikaw na lang bahala. Yan, ikaw na lang bahala sa kanya, ibalik ang kanyang bowl. Ayan guys, so Melvin, are you still in the house? Ayan guys, so we have 17 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan. Don't give up. The hardest battles are given to the strongest shoulders, guys. Ayan. Kung magi-give up ka in the first step pa lang, wala kang maaabot sa buhay mo. Kaya keep on fighting and be positive. Edskis TV, sa mga napuntahan ko na po, sana makabalik. Ayan siya, guys. Ayan, so sige, okay naman Mr. Edskis TV, basta antay-antay lang tayo, no? Wag antay-antayan na lang tayo sa mga dumalaw sa atin. Nag-loading na naman ako, sorry ha. Sige, i-continue ko lang kasi pag ni-restart ko to, ganun at ganun pa rin. Ayan, bumabalik din naman. So, thank you. Thank you sa ilang milyong pumasok sa bahay ko. Thank you so much. Sana yung tamsak ng pagmamahal kay host madagdagan. Thank you sa mga hindi pa nagtamsak kay host. Baka naman, mahalin nyo din ako. Mahalin nyo din si host. Thank you so much. Malayo pa ang oras natin. So guys, keep the ball rolling. Let's go, let's grow, and be positive. Maging positibo lang. Huwag masyadong seryosohin ang YT. I-enjoy lang natin gawin ang YT. And everyday makikita mo nakangiti pa rin tayo, di ba?
Oh, sa mga nagla-live streaming diyan, oh, kahit may eyebag nakangiti pa rin kasi nai-enjoy na yung YT world, gano'n din, eh. Ako na-enjoy ko na yung YT world ko, eh. Kaya tingnan mo, nagamay ko na yung live streaming. Dati ayaw ko parang ano pa ako, eh, parang awkward lang na magsalita, pero ngayon okey na, oh, 'di ba? Gano'n lang. Believe in yourself. If others can, why can't we? Ayan. Tisha AK Eds Kiss TV, hello. Under the sun, oo, host never give up talaga ha. Long road to run na naman ako. Yes. Ayan, si Manong Jokle. Ayan yung mga ano, the living testimony ni Manong Jokle. Ayan, di ba? So, ang lakas ng ano natin, yung mga motivation natin dito, Manong Jokle. Inom akong tubig. Ayan. So, ayan, dami pa. Padami pa tayo. So, marami pa tayong papasok dito, kaya marami pa kayong makukuhang kaibigan kasi malayo pa yung oras natin. Ayan. Sabi ni Kabayan Alalab, ako rin, go lang din, bahala na. Yes. Kasi maging positive lang tayo. 'Di ba? Bawasan ka man ng watch hour everyday ni Lolo ng ilang thousand, go ka pa rin. Kasi, 'di ba, paano ka magiging saksi sa buhay mo kung may mga pagsubok? Pagsubok 'yan sa atin ni Lolo Whitey kung hanggang saan yung pasensya natin, 'di ba? Patient is not an ability to wait, but the ability to keep a good attitude while waiting. O, 'di ba? Hayaan mo siya bumawas, oh. 'Pag bukas naman binabalik niya. Kasi ang iba, 'pag binawasan, ay gano'n pala sa YT, wala na. I-delete-delete na nila lahat. O, 'di ba? Isang pagkakamali lang na inano, ayaw na nila, na-give up na agad. No, wag niyong gagawin 'yan. So, maging ano tayo, maging positive thinker lang tayo. So, guys, let's go. Ayan, ang haba na naman. Ayan, let's go. Let's welcome to Miss Lens Mastura. Hello to you, Sisi. Thank you for coming. Ayan, guys, si Miss Lens Mastura. Under the sun kasi iniisip ko na kaya ko nga noong, kaya kaya ko rin ngayon. Yes, talagang tumpak, Mr. Under the sun. Ayan, Lens Mastura at Kenneth Gako, hello. Kenneth Gako at Lance Mastura, shout out. Ayan, Ma'am Lauren Lel Cosina. Ito na si Ma'am Lel Cosina. Lauren Lel Cosina, Melvin Channel, unahan na kita. Ayan na si Ma'am Lel. Ang laki ng bahay ni Ma'am Lel, kaya pag kayo dadalaw, wag na wag niyong skip ang harang. The agriculture turo at Kinit Gako ay double check na po, pero meron po talaga with bell pa yon. Makikita mo comment ko and sa studio mo. Yes, kung wala dyan sa public comments, go to your YT studio and you can find all the comments ng mga nagtamang bakas, tamang nood at tamang topic sa'yo. Then check also the likely spam. Yung likely spam, doon napupunta din yung ibang spam talaga yung comment. Lalo na yung may mga 2 words, tapos yung may mga comment na, ay, tapos na kita, balikan mo ako, dikitan mo ako. Ayan, di ba? New friend here. Ayan, malaking spam. Ayan. Eds Kiss TV, shout out po. Lance Mastura, puntahan na po kita. Ayan, sabi ni Mr. Eds Kiss TV. Ranch Mangubats, let's grow. Yes, let's grow, and be positive. The Agriculture Turo, Eds Kiss TV coming po. Under the sun, basta sundin lang natin rules sa YT, guys, para di tayo kastigo ni Lolo YT. Correct. Yan. Lens Mastura and Edskis TV, done to you po. Ayan, guys, still wag na yung mga pabalik-pabalik, padikit, para hindi tayo paluin ni Lolo. Pare-parehas tayo mapapalo ni Lolo. So, you have to follow the rules
follow the do's and don'ts ni Lolo Whitey and we will grow together. Okay? So guys, ganun ang gagawin natin. Use our common sense. Once na na-shout out mo ang isang attendees, ang isang dito sa live streaming, alams na. Ayan, under the sun, tama. Sabi ni The Agriculture Turo. Edskis TV, salamat. Iwan lang kayo ng tamang bakas para ba, ayan, para masuklian na lang siguro. Para madalaw na lang, ganun. Iwan na lang ng tamang bakas para madalaw ko din kayo. Wag na tayo yung mga balikan kasi na talaga siya. Na-trace na yan ni Lolo. Ayan. Kasi ako, nag-aano din ako, hindi lang isa, hindi lang madami. Pumupunta din ako yung mga na talaga na nagla-live streaming ng tutorial ng mga big YouTubers. Kaya ako sinasabi ko rin kung ano yung natutunan ko, yun din po ang sinasabi ko sa inyo. So no hurt feelings, guys. We are sharing our experiences. We are also sharing our knowledge at kung ano-ano pa yung mga natututunan natin sa iba-ibang live streaming na mga tinuturo nila like yung mga tutorial, do's and don'ts, rules and regulation ni Lolo Whitey. So guys, mahal ko kayong lahat kaya gusto ko kung ano yung natutunan ko, sinasabi ko, 'di ba? Nakikita nyo sa mga comments nyo, may dinidelete ako kasi yan ang mga ayaw ni Lolo. Pare-parehas tayo lilintikan. So better sabihin na lang natin na guys, yun para madalaw, para yun na lang siguro muna kasi hindi pa Tapos pag okay na, ako ang ginagawa ko pag okay na, sinasabi ko cookies na. Binabago, 'di ba? Masakit sa ulo mag-isip ng word na kung ano ba talaga ang gusto ni Lolo. Pero guys, ito yung 'di ba sabi niya, pag nagsisimula ka ang daming trials, marami kang pagsubok na ibibigay sa'yo. Pero sabi nga, don't give up, the hardest battles are given to those as the strongest shoulders. So tayo ang mga sundalo ni Lolo Whitey, kung mahina ka, hindi ka mananalo sa battle ni Whitey World. Kaya guys, go on lang. Life must go on. Pag may mali, itama natin. No hurt feelings sa live streaming ko. Let's go on and grow together. Okay? So, basa na naman ulit. Sabi ni Tisha Ike, Edskis TV's Dana po. Tisha Ike Loren Galcosina, hello po. The Agriculture Turo at Edskis TV, watching na po. Edskis TV, okay po. Thank you so much, Mr. Edskis TV. Hope marami kayo talagang matutunan sa akin at marami din akong natutunan sa inyo, guys. From Kabayan, Alalabel, tama yan. Yes, di ba? So, kailangan natin nandoon yung, di ba may 5 senses tayo? Pinaka-importante yung sense of hearing. Yung matuto kang makinig kung ano yung sinasabi ng nag na yung host niyo ngayon kasi ang dami nating nagla-live streaming pero ang iba hindi nila sinasabi yon. But then pag nakapunta sila sa kagaya ko na sinasabi ko na hindi, ito yung tama, ito yung gawin natin. So by the next live streaming nila, maririnig mo na sinasabi na din nila. So, paunti, pare-parehas tayo nag-grow. Okay? So, basa ulit tayo. Ayan. From Mr. Kenneth Gako at the Agriculturo, nabasag ko na ang baso mo na pula mo. Baso na pula mo. Ayan. The Agriculture Turo at Edskis TV, Dana po, salamat. Under the Sun, Edskis TV, dito na ako sa bahay mo. Sumasayaw din ako sa Catriona dance mo. Ayan. So guys, thank you so much. Still, I have the 13 million viewers and 19 thumbs up of love to Ate Bicolana ako vlog. So guys, yung mga hindi pa nag-thumbs up sa akin, baka naman, pakibigyan naman ako ng pagmamahal ng thumbs up. Thank you for coming to my live streaming today. So guys, mahaba-haba pa tayo na.
Mahaba-haba pa ang oras ni Ate Bicolana. Ayan. Sabi nga, ang banana kaya mong kunin in the span of 1 week and 2 weeks. But, yung pinaka-worst is yung watch hour. Kaya wag tayong magmadali. Train your mind to stay calm in every situation. So guys, let's go, let's grow and be positive. Just spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Okay? So tamang nood, tamang bakas, at tamang topic lang ang gagawin natin. Huwag nating gawin yung mga ayaw ni Lolo, lalo na pagdating sa comment. Kung sumasayaw ng tala dance ang video, ang i-comment mo, ay, ang ganda-ganda mong sumayaw. I hope na ma-accept ko ang tala challenge mo. 'Di ba? Kasi alangan naman sumasayaw, ang comment mo ay, "Hello, new friend here. Hello, pabalik naman. Hello, hello, hello," ng ganyan. Hindi po tama 'yon. So, maging aware tayo, mag-comment ng sa tama, at 'wag naman yung in two words lang. So, guys, I hope na by the times comes na magkita-kita ulit tayo, wag nating gawin yun, 'di ba? So, napansin nyo lahat ng mga title ko kahit ibang lives na nagla-live stream, sabi na very motivating kasi para ma-motivate tayong lahat. Ayan, sabi naman sabi ni Mr. Edskis TV, tapos na po ako sa'yo. Salamat. Okay, thank you so much. Ayan. So guys, shout out everyone. Shout out Edskis TVs. Welcome. Salamat sa pagpunta. Under the sun. Thank you so much, Manong Juki. A very supportive friend. Under the sun and Manong Jukli. Thank you. The Agriculture Turo. Thank you, ma'am. Mr. Kenneth Gako, thank you ng bongga din sa'yo sa still andito ka. And Kabayan, Alalabel, all the way from Seoul, Korea. Thank you so much, Kabayan. You are very supportive. You are always on my live streaming every day. Okay, so Tisha AK, thank you so much. Shout out to you. Renz Manguba, thank you so much. Ayan. Thank you so much to Ma'am Lauren Lelcosina. Lens Mastura, thank you Sisi. Ayan, nandito pa sila still in the house. Sisi Garadishes with love. Gandang Honey, Darna Alec OFW. And our Reyna ng Kagubatan, Jumel Ramos Channel is in the house. At ang kanyang alagad, Amaya Taos Vlogs. Thank you so much. Maraming salamat. And thank you also to Nelson Valdez Channel, Melvin Channel. Thank you so much. And maraming salamat. And Mr. Elmong Gala is in the house. Thank you so much, Mr. Elmong Gala. Giant Sep, thank you so much for coming. Ayan, yung mga new friend ko na nandito. Thank you so much. And also, Mr. Sensadi, all the way from France. Thank you so much. Mark Cameros is in the house. Thank you so much. And also, Mami Mel. Thank you so much, Mami Mel, for coming. Ayan, magmahalan kayo. I-check nyo kung sino pa ang mga hindi nyo dyan na napamahal. Magmahalan kayo, okay? Sa hindi ko nabasa, basta thank you so much sa pagpunta. Still, we have some more time. So guys, let's go, let's grow, and be positive. From Sisi Garas, this is Wilabaha, kagubatan talaga, Sisi. Ayan, host. Lipat ako sa sundalo ko, payback time. Okay, sige. Thank you. Thank you so much, Mr. El Mongala. Okay, ano mo na si Sundalo PH, ipasok mo na. Thank you so much. Patamsak na lang ako, guys. Thank you so much for the love of Tamsak. Still, I have the 14 million viewers, 21 Tamsak of love. My pleasure.
Mahal ko kayo mga padaba ko, palangga. Ayan, thank you sa inyo sa nandito kayo. Stay tuned lang tayo, mahaba pang oras natin. So, marami pang papasok na sa atin ng mga bagong kaibigan. Stay tuned lang, but still, ang lagi kong sinasabi, stay 15 minutes on my live streaming and you can go out to go other live streamer na nagla-live streaming. Then, after 15 minutes naman, balik kayo. Okay lang sa akin basta nakapag-stay kayo ng tamang minuto na 15 minuto sa bahay ko, okay lang po yun. Kasi siyempre, di ba, lahat nyo na yakap dito. So, kailangan yung yumakap pa ulit. So, it's okay for me, okay? So, ayan, from Sisi Garadishes with Love. At Sensadi, hello sa'yo. Hello to you. Shout out Mr. Sensadi. Are you still in the house? Kindly comment if you are still in the house, Mr. Sensadi. Ed Kiss TV Loads, Ilmong Gala, puntahan kita, ikaw na po bahala. Yes, ayan. Si Mr. Ed Kiss TV, guys. If you are not connected to Mr. Ed's TV, please be connected to him also. Manong Jukli is in the house. Ayan, nawala si Under the Sun. And Manong Jukli is back. Tamsak lang ako host after 20 minutes. Labas ako. Thank you. Thank you so much, Manong Jukli. Maraming salamat. Ayan, ganyan siya kasuporta sa akin. Kaya thank you so much. Under the Sun, Manong Jukli. Sampaling ko na bahay mo. Ayan. Ayan, Manong Jukli, sasampalin ang bahay mo. Maganda ka ng simento kasi pag nagiba, ipaayos mo na lang. So guys, thank you and shout out to everyone under the sun. Manong Jukli, Ed's Kiss TV, Sisi Garadishes with Love, Sisi Gandang Hani, Tol Darna Alec OFW, Sisi Lens Mastura, Brother Elmong Gala, SK's TV, shout out. Tisha AK, shout out to you. Mr. Kenneth Gako, big shout out. And I love you more, Alalab El, Kababayan Alalab El. Thank you for the support. The Agriculture Turo TV, Ma'am, thank you so much for coming to my live streaming tonight. Ayan, shoutout ko kayo lahat. Tisha, EK, shoutout. Ayan, maraming salamat sa mga nandito. Mr. Noel Valdez Channel, Melvin Channel, thank you. Ayan, salamat. Isa-shoutout ko kayo isa-isa. And our Reyna ng Kagubatan, Jumel Ramos Channel, thank you. And kasama niya ang kanyang alagad na si Amaya Taos Vlog. Thank you. Ayan. Nandito na kayong lahat. Sino pang hindi ko nabanggit? Ayan. Ayan, kumaway-kaway. Mr. Nelson Valdez, hello to you. Giant Sep is in the house. Ma'am Lauren Lel Cosina and Mommy Mel. Thank you so much for the support. Yes, as always, Mr. Nobu-chan all the way from Tokyo, Japan. Thank you. Mr. Sensadi is all the way from France. So guys, let's welcome also Mr. Mark Carmeros. Hello, thank you for coming to my live streaming tonight, Mr. Carmeros. And also, Jing Pahara and Chubby Babe. Thank you so much, guys. I love you all. Okay, so na tayo, magto 2 hours na, and let's go again. Okay, dire-diretso lang tayo. Sundalo PH, sige po at Ski TV, OTW, ayan. Under the sun, Manong Jukte, sampalin ko na bahay mo. Okay, sige, magmahalan kayo. Magmahalan tayo. Spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So guys, let's go, let's grow, and be positive. Okay, enjoy the whitey world, guys. So again, we have 11 million viewers, 22 thumbs up of love to Ate Bicolana. Ako vlog, thank you so much. Melvin Channel host, paalam na ako. Good night sa lahat. Salamat. Yes, Melvin. Mamaya kita i-hug back. Melvin Channel. Si Melvin Channel. Ayan, 494. 6 na lang sana kay Melvin. Sige, Melvin, mamaya pag naano kita, 6 na lang sa'yo. So,
6, isa sa akin, 5. Okay, sige. Sige, Melvin, sige, Melvin. Good night din sa'yo. Thank you, ah. See you around tomorrow. See you again tomorrow. Every day. Every minute. Ayan, sige. I-note ko lang. Melvin Channel. Okay, Melvin Channel. Ayan. Sabi ni Mr. Melvin Channel, maraming salamat, host. Next LS ulit. Yes, thank you so much. Ayan. Good night and have a good sleep. Sundalo PH, it's kiss. Alam na des, nagbiwan na ako ng bakas. Ayan. So, thank you. So, hopefully makakagraduate ka ngayon, Melvin. Mamaya marami pang mag-ano dyan. So, guys, ayan. Si Sundalo PH is no other than El Mongala Vlogs. Okay, shout out to Sisi Garada, Dishes with Love, Gandang Honey, Darna Alec OFW, Alalove L, Lens Mastura. Shout out also to Mr. Melvin Channel, Manong Jukle, Under the Sun, ayan, El Mongala, Edskis TV, Mami Mel, ayan, nandyan sila, Mami Mel, Ma'am Lauren Lel Cusina, sino pa ang nandyan? Tesha Ike, Chubby Babe, Jing Pahara, ayan, nandyan sila, Mr. Nelson Valdez Channel. Thank you so much. Giant Sep, thank you so much for coming to my LS also. Ayan. Yes, Melvin. Okay, good night. Good night, Melvin. Ayan, alisin natin itong ano mo ta. Aha. Sige, Melvin. Good night to you. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo, Melvin. Ayan. So guys, thank you so much. Ayan. Sundalo PH Under the Sun OTW. Ayan. So sige. Sige, ano, Mr. El Mongala. Go, go, go ka lang. Ayan, Jomel Ramos TV. Yan, ang reyna ng kagubatan natin, si Jomel Ramos TV, nandito. And Amaya Taos Vlogs. Ayan, so mamaya mag-check din ako ng mga ano nila. So, we have the 9 million viewers, 22 thumbs up of love to Ate Bicolana. Okay? Sundalo PH Under the Sun OTW. Yes, sige po. Manong nandyan siya. Nagiintay kasi pinasok niya si Sundalo PH dahil nag-ano. Okay, yes guys. We have a newcomer for today, Mr. Robert of Brain Motivation. Hello po, Ate Bicolana. Shout out. Yes, shout out to you. Guys, Mr. Robert of Brain Motivation is in the house. So let's welcome Mr. Robert Motivation. Hello, hello to you. Ayan. Sisi Gara, this is with love at Under the Sun, hello sa'yo. Manong Jukli, guys, pag pumunta kayo sa bahay ko, sirain lang ninyo pintuan. Salamat. Ayan. Ang gagaling ng mga words ng mga ano ko, ng mga kapatid ko ngayon na, okay, nag-improve tayo, okay? Sisi Gara, this is with love at Robert of Brain Motivation, shout out sa'yo. Ayan, guys. Guys, we have a newcomer. Robert of Brain Motivation is in the house. Ayan. Yung mga hindi nagtamsak pa, baka naman ibigay nyo na ang pagmamahal nyo kay Ate Bicolana Ako Vlog. Ayan. So, Mr. Robert of Brain is in the house. Okay, shout out. Sabi ni Miss Sisi Garad, Dishes with Love. Ayan, shout out to everyone na nandito sa bahay ko. Sisi Garad, Dishes with Love, Dar na Alec OFW, Sisi Gandang Honey, and Kabayan Alalav L, Miss Lens Mastura is in the house. Mr. Robert of Brain,
Motivation, Manong Jukli, Under the Sun, Sundalo, Mr. Elmong Gala Vlogs, Melvin Channel, ayan, nandito pa din sila, Melvin Channel, Edskills TV, still in the house, Kenneth Gako, ayan, nandito pa rin sila guys, i-mention ko lang, The Agriculture Turo, thank you so much ma'am, ayan, nandito, i-mention ko, Tisha E.K., Giant Sep, Ma'am Lauren Lel Cosina, Mami Mel, andito din sila, si Mami Mel, Lens Mastura, Lel Cosina, ayan, Edskis TV, Tisha E.K., and ng Reyna ng Kagubatan, Jumel Ramos Channel, and ang kanyang galamay na si Amaya Taos Vlog. Ayan. So guys, andito rin guys si Melvin Chubby Babe and Jing Pahara still in the house guys. So and Mr. Nobuchan from Tokyo, Japan. Mr. Sinsadi from France. Yan guys. If you are not connected to them, check nyo na lang and give them a big hug. Okay? Mark Cameros. Mami Mel, ayan, nandito din sila. So, sino pang hindi ko nabasa, guys? Basta, welcome kayo sa live streaming ko. Thank you sa pagpunta. Ayan. I get the, ayan. Lalab L. BG lang ho. Sige lang kabayan. Okay lang. Okay lang kabayan. Sige lang kasi alam ko naman na may event kayo bukas kaya medyo busy so okay lang. Naintindihan po yan. Okay? Sundalo PH Under the Sun, alam na des. B1 po ako ng bakas. Ayan, sige. Ayan, si Sundalo PH is no other than Mr. Elmong Gala Vlogs. Ayan, yan yung kanyang sundalo. Pinasok niya para ano, so we have also already 10 million viewers and 22 thumbs up. So guys, medyo mahaba pa ang oras natin. So, go lang tayo guys. Ayan. So, tapusin lang natin na maka 3 hours tayo ngayon. Then, magmahalan lang kayo dyan kung sino pa ang hindi. Basta, let's go, let's grow, and be positive. Maging positibo lang tayo palagi. Just enjoy doing the YT world. Pag na-enjoy nyo, pangiti-ngiti na lang, di ba? O, ganun lang kadali. Huwag tayo masyadong seryoso pangangalap ng banana. Kasi ang banana, madali lang kunin, pero ang pinakamahirap yung watch hour natin. Ayan. Sabi ni Sundalo PH, Manong Jukle. Ayan. Si Manong Jukle. Ayan si Manong Jukle. Ayan ang kanya. Si Manong Jukle, si Under the Sun, nandyan. Kaya go tayo ng go. Walang iwanan. Para mag-grow tayo ng sabay-sabay. So guys, let's go, let's grow, and be positive. Ayan, Sundalo PH, Manong Jukli, OTW. Ayan, Manong Jukli, maya balikan ko kayo ha, naka-duty pa, gawa pa report. Okay lang, sige po Manong Jukli. Go lang ng go tayo dyan. Sige lang. Ayan ang mga OFW natin. Kailangan nating unawain ang kanilang mga oras. Huwag magmadali. Lahat tayo ay makakarating sa paroroonan natin. Okay, so, sino pa? Ayan. Sige lang, mag-anuhan kayo, magmahalan kayo. Ayan, 10 million viewers still in the house. Thank you so much, guys. Shout out everyone na nandito. Thank you. So, may ano pa tayo, may 50 minutes pa tayo. Sige lang tayo, pag may mga bago pang papasok, i-ano natin. So, may bago tayong pasok na si Mr. Robert of Brain Motivation. Ayan, si Mr. Robert Motivation. Sisi Dishes with Love, Under the Sun,
nakadaan ako sa bahay mo, dinala ko yung ulam na order mo, dalhin mo na lang sa bahay yung bayad mo sa ulam. Ayan. Under the sun, galing na. Si Sisi Gara Dishes with Love. So, mamaya yan Sisi si kay ano din yan Sisi, kay Manong Jukli. Pero sabi niya mamaya daw kay gawa pa siya ng report pa out na siguro kaya nagagawa na ng report para mag-out. So guys, just understand and be patient and waiting, okay? Inom ako ng tubig na naman. Ayan, makitubig pag nagla-live stream. Ayan, so guna, ayan. Sabi ni Mr. Robert O'Brien Motivation, Manong Jo, okay na. Ayan, Manong Jo. Sige, Mr. Robert O'Brien, mamaya pa nagawa daw siya ng report. Ang hindi mo diyang pamilya, i-ano mo na, ayan, no, naghina na naman ang ano ko, connection. So, go lang tayo. Ayan, balik na. So, thank you, thank you. Ayan. Kung sino pa dyan, Mr. Robert O'Brien, yung di mo kapamilya, i-ano mo na lang. Tingnan mo na lang at puntahan mo, naka-busy lang ang iba dyan. Ayan. So, go lang tayo, guys. Still in the house. The 8 million viewers. 22 thumbs up of love. Salamat, salamat. Sisi Gara Dishes with Love. No prob, Sisi. Basta dito lang ako sumusuporta sa inyo, guys. Kung may maibalik na bowl, nagpasalamat ako. Kung wala, okay lang din. Basta dito lang ako. It's better to give than to receive. Ika nga. Yes naman, di ba? Ganun lang tayo eh. Ganun tayo kabait. Ano Sisi? Sundalo PH Robert O'Brien Motivation OTW Elmong Gala po balik. Ayan guys. Mr. Robert O'Brien. Yan si Sundalo PH. Siya si Mr. Elmong Gala Vlogs. Yan po ang iyong pupuntahan. Pupuntahan ka na daw niya. So, manginain muna tayo habang ilan kayo? 7 million viewers. Ayan. So guys, mag-stay ng 15 minutos. Kung gusto mangisda sa iba, okay lang. Saka kayo babalik. Kasi kung naging pamilya nun niya ang iba ang mga nandito, syempre, 'di ba? So basta 15 minutos lang. Oh. Eto, saging. Ayan. Oo naman, Sisi, ang mga mababait pag pinapala ng Panginoon. Yes naman. Correct. Kaya lagi lang tayo guys, magpakumbaba tayo at maging maunawain at matutong makinig doon sa mga sinasabi din namin kasi kami nakikinig din sa inyo. Kung ano yung sasabihin nyo, basta maganda at makakatulong sa bawat isa, go tayo dyan. Okay? Enjoy the white world. Don't take it seriously. Ma-stress ka lang. Kaya i-enjoy lang with a smile. Pag na-enjoy mo, hindi mo na malaya nandun ka na pala sa taas. I-enjoy lang natin. So, shout out everyone. Ayan. So, gagawin ko lang ang live streaming ko ngayon for 3 hours. Then, bukas ulit, magkita-kita tayo. So, malayo-layo pa naman ang oras. Mga nasa ano pa tayo?
haba pa, mga almost 45 minutes pa. Kaya sige lang, kung sino pa dun ang hindi nyo naging kapamilya, i-check nyo. Ayan, si Sundalong PH, siya si Mr. Elmong Gala Vlogs. Siya yan. Sugo lang tayo. Ayan, walang masamang mangarap. Kaya, i-enjoy ang YT World. Ayan. Sabi ni Sondalo PH, Robert O'Prain Motivation, alam na this. Nag-vivan na ako ng bakas. Ayan. Mr. O'Prain Motivation. Ayan na po si Sondalo PH. Ang pupuntahan mo po ay si Mr. yung pinaka main channel niya, Elmong Gala Vlogs. Elmong Gala Vlogs. Okay, sige. Ayan, shout out to my 7 million viewers still. Ayan, mamaya magsibalikan yun yung mga mga nag-switch on ng kanilang mga padala dito na mga shadows nila. Then later on, nandito na sila. So guys, check nyo dyan kung sino pang hindi nyo miyembro sa pamilya at gawin nyo ng i-miyembro nyo sa pamilya. Ayan. The Agrituro OTW. Ayan. The Agrituro OTW na si Mr. Elmong Gala Vlogs. Ayan. Mangain ako. Sisi Gara Dishes with Love, kumain nga na ba? Ayan. Yung iba kasi na nag-attend sa atin, may mga live streaming din, kaya ito na yung oras ng start din nila. Ayan, nag-start na sila. Nakita ko, nag-notify na sa akin. So, ayan, tamang-tama. Paglabas ko dito, mapupuntahan ko din sila. Ayan, so sige. Mayroon pa tayong 7 milyon na nasa bahay, guys. So, Mr. Robert O'Prain, ayan, kung sino ang hindi mo dyan kapamilya, anon mo na siya. I-miyembro mo na sa pamilya. Positibo lang. It is better to give than to receive. So, kagabi. Nag-ano sa akin. Ayan, so, shout out to everyone, Mr. Elmong Gala, Sisi Garadisha Should Love, Gandang Hani, Darna Alik OFW, Alalav L, and Sisi Lens Mastura. Thank you so much for coming. Mr. Robert O'Prain, Under the Sun, Manong Jukle. Ayan, nandyan pa din sila. Mga naka-BG lang yan, guys. So, if you are not connected to them, i-check nyo na lang. Ayan, guys. Basta isa-shoutout ko. Ayan, Mr. Jumal Ramos Channel and Amaya Vlogs. Amaya Taos Vlogs, still in the house. Naka-BG lang. Edskis TV. The Agriculturo Vlogs, thank you so much. Ayan. Kenneth Gako, still in the house. Ayan. Si Mami Mel and Ma'am Lauren Lel Cusina is still in the house. Na mga nakabidyo dyan. Tisha EK. Ayan. Nandiyan dyan sila, guys. Renz Manggubat. Melben Channel. Nelson Valdez Channel. Ayan. Dyan pa rin sila. Mga naka-BG lang yan, guys. Ayan. So, bahala na kayo mag-ano. Ayan. Robert O'Prain Motivation. Ate Gara, nag-iwan na po ako ng soft drinks.
Pabalik ng bote. Sundalo PH, The Agriculture Tour Vlog. Alam na Des, nag-iwan na ako ng bakas. Yes po. Okay, sige. Go, go, go. Go lang tayo, guys. Go, go, go lang. So, mag-ano tayo ng maging aware tayo sa mga kino-comment natin. Iwasan natin makapag-comment tayo ng emojis, caps lock, and numbers. Ayan. Kung number naman ang ilalagay nyo, isulat nyo sa word, hindi dun sa yung ilalagay nyo talaga yung numerical numbers nila. So guys, let's go. Let's grow and be positive. Ayan. Si Manong Elmong Gala Vlog. Ayan, Sundalo PH sa kanya yan. Kasi nag-ano siya, nagpunta siya sa labas kasi inano niya yung mga dinalaw din niya yung mga dumalaw sa kanya. Kaya andyan si Sundalo PH. Kaya kung dadalawin niyo si Mr. Elmong Gala, wag yung Sundalo PH niya, kundi yung Elmong Gala Vlogs ang puntahan nyo. Ay. So, yan guys. So, magmahalan tayo ng Sisi Gara, this is with love at Roberto Prain Motivation. Thank you. Kadaan ko rin sa bahay mo para maibalik ko yung bote. Ayan. Naibalik ang bote. Okay, sige guys, go on. Go on to the next level. Ayan, so guys, padami tayo, magpadami pa tayo guys. Ayan, so mahaba-haba pang oras. Ayan, bumalik na. Elmong Gala Vlogs, hello to all. Ayan, si Mr. Elmong Gala guys. Ayan, Mr. Robert O'Prain. Ayan na si Mr. Elmong Gala. Thank you, Mr. Elmong Gala Vlogs. Thank you, thank you. Ayan, so magmahalan tayo ng maraming pagmamahal ang gagawin natin. Guys, kung pwede lang ibigay na kay Lolo yung saging na binili natin sa palengke, matagal na nating ginawa, no? Gaya nito. Kain tayo. So we have the 8 million viewers still in the house, guys. Thank you so much. Shout out to Mr. Elmong Galablag. Shout out to Sisi Gara Dishes with Love. Sisi Gandang Honey and Darna Alik OFW. Shout out also to Kabayan Alalav L and Lance Mastura. Shout out to you, Mr. Robert O'Prain Motivation. Thank you so much. Manong Jukle, big shout out to you. Under the Sun, shout out. Ayan. Nandito pa rin sila Ma'am Lauren Lel Cosina, Mami Mel, Tisha AK, Kenneth Gako, nandito pa sila, Melvin Channel, and Nelson Valdez Channel, guys, still in the house. Thank you so much. Maraming salamat. So, ayan, nandito pa rin kayong lahat. Kaya, kung hindi pa kapamilya dyan, ampunin nyo na maging kapamilya. Sige, guys. Ayan. So, we have the 8 million viewers still in the house. Thank you so much talaga. Ayan. Sabi ni Mr. Robert O'Prain Motivation, Renz Manggubat, ayos. Ayan. Si Renz Manggubat nakabidji pa, nagluluto. So, antayin natin na ano siya dito, Mr. Robert O'Prain, but
Renz Magubat is a legit friend. Kaya, hintayin lang natin. No, walang masamang maghintay actually. Kaya, hintayin natin. Kung sa EDSA ay may traffic din sa YT. Pero pag ilang days na na hindi na talaga nawala sa traffic, it is better to give than to receive as long as nakatulong ka sa kailangan niya, okay? So, sabi ni Ma'am Lauren Lel Cosina, dito lang ako, si BG lang po. Yes po, Ma'am. Sina-shoutout lang po kita kasi may bago tayo. Andito si Mr. Robert O'Brien, baka hindi ka pa kapamilya. Sabi ko, ampunin na. Ampunin na ang mga hindi kapamilya na maging kapamilya. Okay, so guys, matuto tayong umintindi, matuto tayong magintay, at matuto din tayo sa lahat ng bagay na maging maging yung patient natin, habaan natin para lahat tayo ay mag-grow ng sabay-sabay. Hindi tayo mag-grow pababa, kundi pataas. Ayan. So, nandito pa rin sila. Ayan, Mr. Robert Upring, if you are not been of family member, si Ma'am Lauren Lel Cosina. Yan, ampunin mo na din si Ma'am Lauren. Ayan. Si Sundalo PH, ayan yan, oh, si Manong Elmong Gala yan, si Elmong Gala Vlogs yan, si Sundalo PH. Alisin ko lang yung may mga emojis, ha. Ayan. Wag kayo, ang iba kasi mannerism na nila yung paggawa-gawa ng tawag doon, yung after ng message nila may emojis, which is not allowed talaga. Hindi na ina-allowed ni Lolo Whitey yan. Sa ibang live stream, makikita nyo ang dami-dami, ang lalaki pa nilang emojis. Pero sa akin kasi, pag nakikita ko, inaalis ko na. Pero sila kasi after nung alis nila, sa kanila ini-edit. Pero habang nagtatagal yan diyan sa mga comment box, ang laki ng watch hour na binabawas ni Lolo. Kaya matututunan din niyo yan 'pag nag-live streaming niyo, makikita niyo. Ayan. Minsan 'pag hindi po baka tinapon ni Lolo. Yes. Yes po. Kasi yan yung mga yung yung mga comment kasi na hindi naayon sa video, talagang basura ni Lolo yan. Sa akin nga po, Ma'am Lauren Lel Cosina, nung isang araw, yung isang araw, ang spam ko talaga 60 comments. Nasa spam siya kasi ang mga nakalagay, "Hello, new friend here." Tapos padikit naman, "Pakibalik na lang." Ayan, gano'n ang sinasabi. Kaya halos pare-parehas, 60. Dinilit ko talaga sila. Tapos ang iba naman, ang tawag do'n, nagtapik sila pero hindi nila tinapos yung video. As in ini-start lang nila ta's wala na. Parang ganyan lang nangyari. So ayun, kainin ko na lang 'tong saging na hiningi ni Lolo. Ayan, so sige guys, we still in the house, the 8 million viewers. Thank you so much for staying for my live streaming, guys. Magmahalan tayo. Ayan, Mr. Roberto Prey, naka-busy lang ang iba diyan, kaya kung hindi mo kapamilya, ampunin mo na sila. Mhm. 22 thumbs up of love. Thank you so much for the thumbs up, guys. Maraming salamat. Ayan. So, we have 30 minutes more to go. So, mahaba-haba pa rin para magmahalan.
Ayan, yung iba kasi nagagalit baka hindi ko daw sinukli eh. Wala naman ako nakita, nasa spam pala, tinapon. Yes po. Pag ano kasi, pag hindi mo, di ba yung nagpa-pop up mismo dito sa wall, pag wala siya sa public comments niya, nasa public, nandoon siya, punta ka ng YT Studio. Pag clinic mo yung isa doon, yung likely spam, nandun lahat. Doon makikita mo, dito na ano pa yan. Hatu, hi, nice to meet you. Hi, nice to meet you too. Welcome to my live streaming. W- From where you from, madam? Hatu. Are you from? DJ Hatu. DJ Hatu. Ayan, blanks of December. DJ Hatu. So DJ Hatu, welcome to my live streaming. How are you? From Japan. Okay. Thank you so much, Mr. Hatum. DJ Hatu is in the house, guys. So, if you are not connected to Mr. Hatu, all the way from Japan, let's welcome Mr. Hatu. Thank you so much. Maraming nakakaano naman ako ng Tagalog eh. Thank you so much for coming for my live streaming, Mr. Hatu. Konnichiwa. Konnichiwa, my friend. Mr. Hatu. Ayan, you're welcome. Sabi niya, oh, I'm, at least ano siya. So, nakakaano siya ng English. So, thank you so much, Mr. Hato. If you are not been included to your family, all the friends out there, you you can go to their channels and let's be friends. So thank you so much for spending your time to come into my live streaming. Thank you so much. Okay, so yeah, my pleasure, sir. DJ Hatu. DJ pala siya. Radio DJ pala siya. Ayan, so sabi niya, you are welcome. Thank you. Thank you. So, guys, let's go, let's grow, and be positive. Ayan. So, let's grow, and be positive. Mhm. So, guys, ayan. So, shout out to DJ Hato. Shout out to Ma'am Lauren Lalcosina. Shout out also to Mr. Robert of Rain Motivation. Shout out to you, Mr. El Mongala Vlogs. Shout out to Under the Sun. Shout out Manong Jukli. Shout out also CC Gara Dishes with Love. CC Gandang Hani, Darna Alec OFW. Shout out to you, Mr. Jomel Ramos Channel. Shout out to Maya Taos Vlog. Thank you so much for coming. Thank you also, Mr. Nelson Valdez Channel. Thank you so much. Melvin Channel. Thank you so much. Ayan, guys. Miss Alalab L. Thank you so much for the support. Lance Mastura, thank you so much. Mommy Mel is in the house, thank you. Kenneth Gako is still in the house, thank you so much. And Tisha AK. Ayan, sino pa? Renz Manggubat is still in the house. Thank you so much, Renz. Okay, so guys, let's go, let's grow, and be positive. Ay, Martis Vlog, hello host. Yes. Guys, we have a newcomers. Let's welcome Miss Marites
Vlog, okay? Kung hindi nyo pa kapamilya si Miss Lawrence, ampunin nyo na maging kapamilya mo si Miss Marites Vlog. Ayan, Robert O'Pray, napulahan ko na po. Lauren. Ayan, Ma'am Lauren. Kumusta sa lahat? Okay naman po, Ma'am Marites Vlog. Thank you so much for coming on my live streaming. Thanks, Sos. You're welcome. Ayan. So, guys, tamsak naman si Ate Bicolana dyan. Sa mga hindi pa nagtamsak, patamsak si Ate Bicolana. Thank you, thank you. Maraming salamat. Ayan, may emoji na naman. Ayan, so sige guys, okay lang. Sige, mamaya ko na lang anuhin yan. So, ayan, ampunin nyo na yung mga lahat ng mga ano dyan na nandyan pa sa atin. Ayan, so thank you so much Ma'am Marites for coming. Ayan guys, nandyan si Ma'am Marites. Nandyan po si DJ Hato from Japan. Ayan, taga Japan, hapon siya. Tamsak now. Thank you so much for the tamsak, Ma'am Marites. Thank you so much. Ayan. Mr. DJ Hato from Japan is in the house. Thank you so much. Ma'am Lauren Lalcosina. Mr. Robert O'Prain. Mr. Elmong Gala. Ayan. Manong Jukle. Under the Sun. Renz Magubat. Nelson Valdez Vlog. Melvin Valdez Vlog. Kenneth Gako. Thank you so much. And Lance Mastura and Lalab L. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Sabi ni Mama Marites Vlog, hello, Brain Motivation. Ayan. So, ayan. Kung hindi nyo pa kapamilya, mahalin nyo na at ampunin nyo na. Ampunin nyo na siya. Ayan. So, wag lang tayo mag-comment ng mga emojis, caps locks, and numbers, saka yung mga word na ayaw ni Lolo para naman hindi tayo mapalo ni Lolo. Ayan, so go on to the, still I have the 8 million viewers. Thank you so much for the 8 million viewers. 23 times of love to Ate Bicolana. Maraming salamat. Ayan, so guys, let's go, let's grow, and be positive. Ayan, so 8 million viewers. Thank you, thank you. Ayan guys, medyo ano pa tayo, may 20 minutes more to go pa tayo. Kaya ang ano, yung mga hindi nyo kapamilya, ampunin nyo na para maampun na kayo. Ayan. Sabi ni Ma'am Lauren Lalcosina, maya po ako magsukli at ikot natapos lang po, BG muna. Yes po Ma'am Lauren, no worries po. Ayan, gaya sa mga sinasabi ko, always tayong matutong magintay, umanawa at magpakumbaba. Yan, kasi lahat naman ang nandito is mostly talaga OFW and they are very hectic yung schedule nila pagdating sa trabaho dahil may mga boss sila na stricto. Hindi gaya dito sa Pinas, pag nandito ka, pwede kang huminga at magpahinga ng kunti, saka na naman magtrabaho. Ayan, we have also a newcomer, 37 di pangkalatok. Hello po host, pahabol. Yes po, thank you. Robert O'Prain Motivation, galing Japan post na. Aha, o yan. Mr. DJ Hato. DJ Hato, konnichiwa my friend. Mr. Robert O'Prain Motivation is done to you. Okay, kindly give some time and include Mr. Robert O'Prain onto your family. Thank you so much. So guys, nandyan po si 37 di pangkang Galatok. Guys, kung hindi nyo kapamilya, ampunin nyo na si 37 di pang Galatok.
Pangkalatok. Ayan, anong name ito? Ang hirap. Palitan mo ang pangalan mo, ang haba ay hindi pa masabi. Ayan, ayan si ayan, TDP. TDP na lang po for short. Ayan, TDP is in the house, guys. Kung hindi nyo pa kapamilya, ampunin nyo siya. We have 20 minutes more to go and keep it up, guys. Kung hindi pa kapamilya, ampunin nyo na. Sige lang. Thank you so much. Maraming salamat. Ayan, si Under the Sun, shout out sa lahat na nandito. Ayan, Under the Sun is back. So guys, si Under the Sun, kung hindi pa kapamilya, ampunin na rin si Under the Sun. Thank you. Thank you so much. Ayan, Manong Jokli Jr. Ayan, so sige guys, go on. Okay, Lens Mastura at Marites Vlog. Hello po. Ayan. So, Miss Marites, andyan na po. Nakabidi lang kasi sila. Kaya keep on in na shoutout kasi ayan na, lumabas sila. Lens Mastura, tamsak na po os. Thank you so much. Lens Mastura, Miss Marites Vlog. Hello po. The Under the Sun, shoutout sa lahat na nandito. Shout out everyone. Thank you for the 8 million viewers, 24 thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan. TDP is in the house. Ayan. Miss Lance Mastura. Yan yung mga bagong pasok. Kung hindi pa kapamilya, ampunin na sila para maging kapamilya. Ayan. Thank you, thank you. Maraming salamat. So, let's go guys. Let's go, let's grow, and be positive. Thank you. Thank you talaga sa pagpunta at pag-support sa live streaming ko. Maraming salamat. Ayan, magmahalan kayo dyan. Sabi ni Miss Marites Vlog, hello Under the Sun. Ayan, Miss Marites Vlog, so supportahan din kita, host. Yes, thank you so much Miss Marites Vlog. Ayan guys, kung hindi pa kapamilya si Ma'am Marites Vlog, ampunin nyo din siya. Mapagmahal siyang tao. Ayan. Thank you so much. Ayan. Big shout out to everyone. Sisi Gara Dishes with Love, Sisi Gandang Hani, Darna Alec OFW, Kabayan Alalab L. Ayan, shout out Miss Marites Vlog, Miss Lance Mastura, Under the Sun, Manong Jukli, TDP, Robert Oprain Motivation, and DJ Hato all the way from Japan. Thank you so much for supporting to my live streaming tonight. My pleasure that you are one of my viewers tonight on my live streaming. So guys, go go go. Let's grow and be positive. Mr. El Mongala Vlogs is still in the house, guys. So if you are not a member of the family of El Mongala Vlogs, ayan guys, pa-adapt na kayo sa kanya. So, Under the Sun, hello Marites Vlog, maya punta ako. Ayan, dadalawin ka na ni Under the Sun, kaya magunahan na lang kayo. Ayan guys, sige lang, mayroon pa tayong 20 minutes, kaya marami pa kayo, maanuhan nyo pa ang isa't isa, so sige lang. Ayan, Under the Sun, di pa ako naka-move on sa saging kagabi Marites Vlog, hahaha. Oh my God. Yan, so hindi pa daw siya naka-move on sa saging niya, pero sabi ni Manong Jukli, sa hinaba-haba kong hinintay, nasuklian din siya. Ayan. From Mama Miss Marites Vlog, Dan Robert O'Prain. Robert O'Prain. Hello to you, my brother. TDP at Marites Vlogs, ox na po sa'yo. Ayan. Miss Marites Vlog, Under the Sun na play na kita na
kita din. Ayan. So, sige. Go guys. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Kumain tayo ng saging nang makamove on tayo dito. Ayan. Kung pwede lang ibigay ito kay Lolo, di tapos ang mga saging natin. Ano? Pero okay lang. Ganon talaga. Kailangan nating pagdaanan ng mga butas, sabi ni Lolo. Ayan, sabi ni Mama Ritis Black, hanap-hanap ko si Martin Lee, di ko mahanap, baka pinalitan na ng banana. Hahaha. Ay, tawa din si Anderdasan, tawa ng tawa. Palitan na ng banana, no? Kung pwede nga lang, di ba? Paghingi ng banana, ibigay mo na, di sana, ano na. So, guys, mag-anuhan na kayo dyan, mag-ampunan na kayo. Ayan, from Mama Rites Vlog, yes, so, sobrang saya kami hapon LS ko. Oo nga po. Maate, tsimpuhan din kita, ma'am. Anong oras ka po ba? Anong oras po ang LS mo, Mama Rites? Ayan. Okay, sige. Try ko po. Minsan kasi pag mga ganong oras, wala ako minsan. Kaya hindi siguro kita matsimpuhan. Pero baka matimpuhan din kita. Okay. Sige po. After kay Sir Marlon Lapitag. Sige po. Okay lang, host. Okay, sige po. Kasi minsan doon ako kay Sir Marlon. Pag nandito ako sa bahay, yun. Kasi pag nandito sa bahay, nag-aano ako, nag-desktop ako para at least pag may maano mo agad, maipi-plane mo ng sabay-sabay. Ayan, so sige, sana matsimpuhan kita, ma'am. Makipagtawanan din ako. Ayan. Sandy Yazir, host, napadaan lang. Yes, it's okay. Give your thumbs up, Mr. Sandy Yazir. Martin's Vlog, sige host, para mapalay kita. Sige po. Thank you po. Maraming salamat. Sandy Yazir, check ko lang kung anong ulam nyo. Ay, okay, sige. TDP at Lens Masura, ox na po sa'yo. Okay, thank you so much. Ayan. Thank you for the 8 million viewers. Bakit late ka na, Mr. Sandy Yazir? Ayan, nasa trabaho pa yata si Mr. Sandy Yazir. Ayan. TDP Lens Mastura, ox na po. Ayan. Thank you for the thumbs up, Ma'am Marites Vlog. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Trabaho pa, may busy. Okay lang, Sandy. Okay lang po, Sandy Yazir. Ayan. Si Sandy Yazir nasa work pa. Kung hindi nyo kapamilya ba si Sandy Yazir, ampunin nyo na yan. Ayan. Robert O'Prain Motivation, Ate Martes, galing na ko doon. Ayan. Robert O'Prain. Si Robert O'Prain, moderator kita, pero ay may emoji na naman. Sige, okay, mamaya na lang. So guys, yes, susuklian ko kayo. Okay, sige. Okay, sige na guys, mag-anuhan na kayo dyan kung sino ang hindi ka pa.
Kapamilya, kapamilya, anuhin nyo na lang. Ayan, playing na si Mama Marites. Ayan guys, so sige lang. Mag-anuhan kayo. Kaya pa yan. Kaya pa yan sa 10 minutes. Ayan, Robert of Rain Motivation yung mana. Di kita. Ayaw, yung mga word na ganon. Ayan. Yung mga dumalaw daw sa bahay ni Robert of Frame, siya na ang bahala sa inyo dumalaw din siya sa bahay nyo. Ayan, guys. So, guys, mga kaibigan, kapamilya ko na andyan, iwasan natin yung mga word na ayaw ni Lulo. Lalo na yung magko-comment tayo ng may mga emoji, caps locks, and numbers. So, kindly check and be aware those rules and regulations. Okay? Thank you. Sana maunawaan nyo ako. Thank you, thank you. Maraming salamat. Ayan. So, ayan guys. So, ang mga dumala daw, yung message ni Mr. Robert Oprame, siya na daw ang bahala sa mga dumalaw sa bahay niya at nag-iwan ng kanilang mga bakas. Siya na ang bahala. Dumalaw din sa inyo. Ayan, Martes Vlog, noted. Ayan. Under the sun, Sandy, dito na ako sa bahay mo. Ayan, unahan mo na yan. Si Under the sun, si Sandy Yasir, nasa duty pa daw po siya. Ayan. So, thank you sa mga pag-uunawa nyo sa akin sa mga rules and regulation natin. Sumunod tayo para hindi tayo lahat si Sante ni Lolo Whitey. Okay, so guys, keep the ball rolling. We have 9 minutes more to go. At eto tayo. So magti 3 hours lang ako ngayon, guys. See you tomorrow ulit. So may ano pa tayo, may kunting minuto pa. So guys, sige, magmahalan kayo dyan. Maraming salamat sa pagpunta nyo sa akin. Thank you, thank you. Maraming salamat din sa 25 thumbs up of love. Maraming salamat. Thank you so much. Under the Sun, Manong Jukli, Robert Uprame, thank you so much. TDP, thank you. Sandy Yasier and Ma'am Marites Vlog, thank you. Ayan, san ka host? Nandito ako sa Baguio City. Ayan, nasa Baguio City ako. Ma'am Marites Vlog. Okay, isang ako, taga Baguio na ako ngayon. Ayan, pero Uragon pa rin ako. Ayan, so sige. Thank you so much to Lalav L, all the way from Seoul, Korea. DJ Hato, all the way from Japan. Mr. Sin Sadi, all the way from France. Thank you so much. Ayan. Ayan, sabi ni Ma'am Marites Vlog, gabi na pala dyan, host. Yes po, ano natin, magde 10:30 na po siya. So, mga 2 minutes na lang para 10:30 in the evening sa Pilipinas. Ayan. So guys, thank you so much sa inyo ha. Maraming salamat. I hope to see you tomorrow and every day on my live stream. Lalabel, hihi, patapos ka na. Ako rin patapos mag-ready. Okay lang kabayan, Lalabel. Ayan guys. Kung hindi nyo pa kapamilya si Alalabel, ayan, ampunin nyo na yung kababayan ko yan. Mabait yan. Ayan. Okay, so if you are not member of the family of Alalabel, ayan, salamat ho. So nakahabol pala ako sa'yo. Happy ako nakapasok. Yes po, ako rin. Masaya din po ako sa iyo, Ma'am Marites, na dinalaw mo ako. Then hopefully po, matichimpuhan din po ulit kita. See you ulit, host. Thank you. Ayan, tapusin na lang natin ang 6 minutes more. Ayan. So, tapusin na lang natin yon sa pasasalamat ko sa inyo. Maraming salamat talaga sa pag-support nyo sa akin. And hopefully, everyday makikita ko kayo guys. Ayan. Sana makadalaw pa ako sa mga bahay-bahay ngayon ng mga ating mga kapamilya. Maganda yung nagsusuportahan tayo na pag may time, kahit naka-busy lang dahil busy, okay na yun. 'Di ba? Kasi they showed us support and
love. Ayan. So guys, thank you talaga sa inyong lahat, Ayan. So, ayan yung mga rules and regulation ni Lolo, alamin natin lahat 'yon. Ayan. Mamaritang sa lahat dito at sa ayan guys, yung mga word ni ni Lolo, 'di ba, yung mga ayaw niya, yan. Lagi nating tatandaan ano ba ang ayaw ni Lolo. Kasi ang iba pinapabayaan na lang, pero kami hindi. Kasi nagre-research din kami sa iba-ibang, lalo na yung mga malalaking YouTubers na ang iba ginawa na nga ni Lolo Whitey na moderator. So, nagre-research din kami ano ba talaga ang tama, ano ba ang hindi, at ano ba ang ayaw, ang hindi at ang okay sa kay Lolo. So, kailangan natin yun. Ayan, Ma'am Lauren Lel Cusinaho, salamat po sa pagtanggap. Yes naman, Ma'am Lauren, you're always welcome to my live streaming, and I love you, Ma'am Lauren Lel Cusina. Okay, thank you po. Ayan, si Robert ito si Robert, ano po ito? 218 si Robert. Si Robert, hindi ina-allowed ni Lolo Whitey yung ubaran nga kita. Hindi inaano ni Lolo yung may caps locks, emojis, and numbers. Lagi nating tatandaan yung mga bagay na yan para hindi tayo mapalo ni Lolo. Okay? So guys, i-ano natin yun. I-restrict natin yung may mga ganyang comment. Pag magko-comment kayo, i-check mo yung muna yun, yung parang yung dapat small letter siya kasi ayaw nga ng caps lock, tsaka yung emojis kung mannerism niyo mag-ano ng emojis ngayon, baguhin niyo ang sarili niyo na hindi niyo ilalagay yung emojis. Let's grow together and share our knowledge. Kung may knowledge kayo about ano ba yung tama, ano ba yung yung mga rules and regulation niyo, iwan lang po kayo ng bakas para yes naman, matik na 'yan 'pag may pinanood talaga at nagtamang bakas, mag-aano talaga 'yan sa'yo. So, patient lang sa paghintay. Kahit kinabukasan, okay pa, tapos hindi ka talaga nakakita ng gano'n, bumalik ka dito para at least tingnan mo, very open-minded si yung isa kong viewer dito, nag-start pa lang siya sa YT. Nung una nagdikit-dikit ay nag-ano siya, nag-hug-hug-hug siya ng marami dito, tapos hindi naman niya na ano yata ng tama. Anong ginawa niya, binalikan niya ulit. So, dito siya natuto. Ano ba talaga ang proper way on how to yung proper way na mag-hug siya ng ng kapamilya. Dito din. Kaya 'di ba 'pag nagko-comment na, paki-check na lang po kung tama. Kung tama yung ko, paki-check na lang kung pumasok kasi kung hindi, babalikan ko. Yun din naman ang sinasabi niya 'yan. Sabi ni Ma'am Luis, ayan, I love you too, host. I love you more, ma'am, talaga. So, thank you so much, guys. So, we have 2 minutes more to go. So, tapusin na lang natin ito. Maraming salamat sa inyo. 8 million viewers, thank you so much. Ayan, mga sisi ko dyan, kabayan ko, Love L, thank you, thank you. Robert Uprame, salamat din sa'yo. Sana may natutunan ka din sa akin. Ayan, si Robert Uprame. Guys, thank you so much. Under the Sun, Mama Marites Vlog, thank you. Hopefully, I can visit you too on your live streaming. Manong Jukli, thank you so much. Under the Sun, salamat, salamat. Ayan. Sisi Gandang Hani. Ayan. Sisi Gara Dishes with Love. Darna Aleko FW. Lance Mastura. Kenneth Gako. Ayan. Nandiyan sila. Sandy Yazir. Tapos sila Noel Valdez. Nelson Valdez Channel. Melvin Channel Valdez. Melvin Vlogs. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan guys. So guys, hanggang dito na lang tayo sa ating Ayan, so guys,
mag-anuhan tayo, sino ang susunod sa LS, kung sino mga inaanuhan yung live streaming, pwede kayong pumunta doon, lalo na yung mga maliliit pa yung mga bananas, ayan. Pero be aware din na in a day kailangan natin ng 70 lang na tapik. 'Pag nasobrahan ka at wala man lang sa kalahati ang bumalik sa'yo, baka mapalo ka ni lolo, kaya 70 lang ang allowed every day. So guys, lahat diyan isipin natin. So thank you so much guys. Bye-bye na. Maraming salamat sa inyo. Ayan, magkita-kita tayo ulit bukas ng ganitong oras, 7:00 ng gabi, Pilipinas time, ang start ni Ate Bicolana. Maraming salamat. Bye-bye sa inyo. Maraming salamat. Ayan, till next time, host. Bye for now. Yes, Ma'am Lauren, thank you so much din po. And see you next time. Thank you, thank you. Lala Bell, bye, host. Good night. Yes, good night to all. Good night, everyone. Let's grow and be positive. Just enjoy the whitey world and let's go together. Bye-bye. Bye, everyone. Bye.